Magandang araw sa inyo, Boss Van. Tawagin nyo na lang akong Tony. Meron akong ibabahaging kwento sa inyo tungkol sa nangyari sa amin ng mga kaibigan ko sa tambayan namin. Nangyari ito noong nasa high school pa lang ako. Madalas pag uwi galing eskwela ay kakain muna ako ng hapunan saka pupuntang tambayan namin. Doon na kami magtitipon-tipon hanggang magmadaling araw. Marami kaming magbabarkada kaya maingay talaga sa tambayan namin pagsapit ng gabi. Sinadya naman naming wala gaanong bahay sa tineo naming tambayan. Kwentuhan, asaran, minsan umiinom din kami pero kadalasan ay naglalaro kami ng kung ano-ano. Nang gabing yon ay napagkatuwaan talaga naming maglaro ng Spirit of the Glass. Wala naman kaming kasamang mga babae kaya wala namang matatakotin sa amin. Saka testing lang naman daw yon kung talagang totoong may natatawag na kaluluwa. Nagtatawanan at nagtatakutan pa nga kami nang magsimula. Ang unang tumakbo tatawaging Duwag at siya ang manlilibre sa amin sa tambayan sa loob ng isang linggo. Kaya lahat kami noon, tapang-tapangan, natakot gumastos. Hindi namin alam kung saan ba nakuha ng loko-loko naming kaibigan yung malapad na papel na yon. Mayroong nakalagay na yes at no. May letra din mula A hanggang Z. Sa totoo lang, wala akong ideya kung paano laruin yon. Pero tinuruan niya kami. Pipikit lang daw at bawal sumilip. Maghahawakan ng kamay at bawal bumitaw hanggat di natatapos ang pagtatawag at pagpapabalik. Hindi ko yon sineryoso. Ganun din pala ang iba naming kasama. Isa kasing malaking kalokohan lang yun sa aming mga loko-loko. Nagsisimula pa lang na magtawag ang kaibigan naming may alam sa larong ito, ay nakasilip na ako. Pinipisil ko rin ng mahigpit ang kamay ng katabi ko. Panay-aray nila, kaya napapahinto yung kaibigan naming nagtatawag. Natatawa lang ako nun. Nakita kong sumilip din ang iba naming kasama. Napangisi talaga ako sa kalokohan naming yon. Nang magtanong na ng pangalan, at kung ano-anong katanungan ng kaibigan namin, ay biglang gumalaw yung baso. Kaya nagtanungan kami kung sinong loko-loko ang gumalaw nito. Walang umamin, kaya napadilat kami. Medyo naasar nun ang kaibigan naming pasimuno ng laro. Wala daw kasing sumiseryoso sa amin. Mamaya raw baka may kaluluwa kaming natawag at magalit yon. Sinabi na lang naming tumigil na at magkwentuhan na lang. Mga bandang alauna na kami nakauwi noon, lalo kasing nagkasiyahan nang dumating ang iba pa naming kaibigan. Ako ang medyo nahuling nakauwi dahil mas malayo ang bahay namin sa tambayan. Pero ng mga panahong yon ay nilalakad lang talaga namin. Wala pa kasi gaanong may motor noon sa tropa. Ilang metro lang naman ang layo ng isang kaibigan ko sa amin. Mga 10 minuto lang siguro ang lalakarin kong mag-isa. Dinadaan ko na lang noon sa pagkanta. Kapag medyo natatakot ako, pero madalas naman ay hindi. Kaso kakaiba ng mga oras na yun, Boss Van. Pakiramdam ko nung mag-isa ko na lang, ay bigla akong nakaramdam ng kilabot. Yung pakiramdam na parang may nakasunod sa akin naglalakad. Kapag lilingunin ko naman, ay wala. So binilisan ko na lang paglalakad ko noon. Nang biglang parang may dumaan sa gilid ko. Kitang-kita ko yun sa sulok ng mga mata ko. Para yung nakalutang at nawala ng parang bula. Napapalatak ako noon at panay bulong-bulong ko ng ano yon, sabay mura. Lakad-takbo na ang ginawa ko noon. Iba na talaga ang pakiramdam ko. May nakikisabay na sa aking maglakad. Nakikita ako sa gilid ng mga mata ko pero takot akong lingunin ito. Kulang na lang ay pumikit ako at kumaripas ng takbo. Kaso parang nanigas bigla ang mga tuhod ko. Hindi ko na gaanong maihakbang ang mga paa ko. Nanginginig na ako nun sa takot nang marinig kong may tumatawag sa pangalan ko. Parang sumama lang yun sa hangin at nagmumula yun sa gilid ko. Dahan-dahan na akong napalingon nun at bumungad sa akin ng parang nakalutang na damit. Wala akong naaninag na itsura o ano paman. Natawa ako dahil baka sinampay lang yun. Pero nang gumalaw yun, ay napakaripas na ako ng takbo. Nagsisigaw na ako noon habang tumatakbo pa uwi. Nagising si nanay noon.
Nakatikim tuloy ako ng hampas at bato kay nanay at tatay. Anong oras na raw ako umuuwi? Takot na takot ako at kinabukasan ko pa na ikwento sa kanila. Gumala pa raw ako. Kinabukasan, pagdating sa eskwela, ay agad kong hinanap ang mga kaibigan ko noon. Hindi nakapasok yung namuno ng laro naming Spirit of the Glass. Nilagnat daw ito. Lima kaming naglaro noon at lima din kaming nakaranas ng kababalaghan. Yung isa naming kasama, nang makauwi raw siya at matutulog na, may nakita daw siyang parang aninong dumaan sa may bintana ng silid niya. Hindi daw siya nakatulog noon dahil pakiramdam niya ay may tao sa loob ng silid niya. Kaya antok na antok daw siya kinabukasan. Yung isa naman ay nanaginip ng masama. May sumasakal daw sa kanya at may dumadagan daw sa dibdib niya na di niya maigalawang katawan. Buti at ginising siya ng kapatid niya. At yung isa pa naming kasama, hindi din nakapasok dahil nananakit daw ang buong katawan nito. Para daw siyang binugbog. Mayroon din siyang mga pasa at kalmot. Sa kanya talaga ang malala dahil physical niyang naranasan ang kung anumang ginawa sa amin ang nilalang na yon. O kung multo ba talaga yun na natawag namin. Kami lang kasing lima ang parang pinaramdaman nun. Inabot ng ilang araw ang lagnat ng isang kaibigan naming nagtawag at dinala na ito sa isang manggagamot na may alam sa mga paranormal. May napaglaruan daw kaming ligaw na kaluluwa. Nagambala daw namin ito, kaya ito nagpaparamdam. Kailangan daw naming humingi ng tawad. Kailangan din naming sindihan ito ng kandila at ipagdasal para matahimik na ito. Tinulungan kami ng mga magulang namin. Pero simula noon ay bihira na lang kaming tumambay. Kung tatambay man, hindi na kami naglalaro ng kung ano na may kinalaman sa pagtatawag ng kaluluwa. Mapagpalang araw, Sir Van. Ako nga po pala si Benji, 32 years old, taga Bataan. Simula siguro noong elementarya ay nakahiligan na naming magkakaibigan ng tumambay kung saan. Ako, si Dan, Emil, at Charles. Hanggang sa magkolehiyo kami at nag-aaral sa iba't ibang universidad, tuwing sem break ay nagkikita-kita pa rin kami para tumambay. That time ay nasira na ang tambayan namin. Kaya kami naglibot-libot nun sakay ng kanya-kanya naming motor para humanap ulit ng panibagong tambayan. Sabi ni Emil ay may abandonadong bahay daw doon malapit sa paaralan. Malapit lang naman yun sa amin. Baka pwede daw ayusin namin at yun na lang ang gawing tambayan. Napaapir pa kami sa isa't isa nun nang makita ang bahay. Yari yun sa simento at maayos pa ang bubong. Sira nga lang ang bintana at pintuan. Kumbaga open ito. Maayos pa naman ang dingding, kaya sabi namin ay lagyan na lang ng takip ang bintana para kapag tatambay kami, may privacy o hindi takaw atensyon. Nagdala nga kami noon ng malaking karton ng sumunod na punta namin. Hapon pa lang ay naglatag na kami noon ng karton din sa sahig para di kami madumihan. Maalikabok na kasi doon. Nang makaayos na ng sapin, ay nilabas na namin ang inumin at pulutan. Dala naman ni Charles ang chessboard noon, habang si Dan naman ay bitbit ang gitara niya. Mahina lang naman ang patugtog. Nang padilim na, ay nagsiga kami sa may di kalayuan. Sementado naman kaya hindi delikado. Maayos ang unang tambay namin doon. Sobrang tahimik nga lang paggabi na at parang kakaiba na ang aura ng lugar. Parang mayroong spooky vibe. Pero di na namin pinansin yon dahil paminsan-minsan lang kami kung tumambay. Sumunod na sem break noon ay muli kaming tumambay doon. Basta paglabasan na ng klase ng elementarya ay saka kami pumupunta. Mag-aalas 6 na noon. Wala nang katao-tao. Saglit na pumunta sa likuran ng abandonadong bahay si Dan para umihi. Kwento niya, parang biglang bumigat daw ang batok niya at nagsipagtayuan na lang ang balahibo niya sa braso. May naramdaman daw siyang dumaan sa likuran niya. Sa gilid ng mga mata niya ay nakita niya daw ang isang babae. Nakatalikod na ito at nakalagpas na sa kanya.
Tatawagin niya sana to. Pero hindi pa niya nasasara ang zipper. Nang muli raw niyang lingunin kung saan ito papunta, ay wala na daw ito. Kinuwento pa niya sa amin noon na may chicks daw siyang nakita. Pero ang sabi namin ay wala naman kaming napansin na may dumaang babae. Kasi makikita yun sa pintuan kapag may papuntang bandang likuran ng bahay. Baka raw hindi naman doon dumaan sa harap. Nang magsimula na kaming magiinuman, napansin ko nung parang wala sa sarili si Dan. Bigla itong tumayo at sumilip sa bintana kung saan tanawang likuran ng bahay. Ang totoo ay mapuno na doon at mataas ang mga talahib. Palayan na rin ang nasa kabilang bahagi noon. Napansin kong titig na titig lang noon si Dan sa labas. Hindi ito gumagalaw. Nang tawagin namin siya ay para itong nagulat. Bumalik naman siya sa pwesto niya. Ito namang si Emil ang tumayo. At tinitingnan niya raw baka andun ang sinasabing chicks ni Dan. May malaki ng siwang ang bintanang tinakpan namin. Baka may mga batang naglaro doon at sinira yon. Kaya kitang kita na doon ang dadaan. Nagtaka kami noon kung bakit parang natulala si Emil. Hindi ito kumikibo at nakatitig lang ito sa labas. Hoy Emil, andyan ba yung chicks? Natatawang tanong noon ni Charles. Tumayo ako noon para sana sumilip. Pero napansin kong parang naninigas si Emil sa kinatatayuan nito. Napahawak ako sa balikat niya at tinanong kung anong nangyari sa kanya. Para ka akong nakakita siya ng multo at bahagya pa siyang nakanganga. Nakadilat din ang mga mata niya na di kumukurap. Niyugyug ko siya noon dahil hindi na ako natutuwa sa kinikilos niya. Kinakabahan na ako. Doon pa lang siya parang nagising. Sa pagtataka namin, ay bigla siyang nagyayang umuwi. Hindi na ako nagtanong at sumunod na lang sa kanyang nagmamadali ng sumakay ng motor. Nagtataka pa nun si Charles at panaytanong kung ba't aalis na kami. Hinila ko na lang siya. Si Dan ay parang robot ding nakasunod lang sa amin. Napansin kong parehas ang kinikilos ni na Emil at Dan. Parang wala sa mga sarili. Gusto ko sana silang tanungin. Pero hinayaan ko na lang muna silang makapagpahinga. Magmamadaling araw na noon nang makatanggap ako ng tawag mula sa numero ni Emil. Nagulat pa ako nang marinig ang boses ng kapatid niya. Ang taas daw ng lagnat ni Emil at kailangan daw itong madala sa ospital. Maya-maya nun ay numero naman ni Dan ang tumatawag. Akala ko ay tungkol kay Emil ang itatawag niya dahil sila ang magkalapit lang ng bahay. Pero nanay yun ni Dan. Nagwawala daw ito. Nagpapadala daw ito sa tambayan namin. Tinawagan ko nun si Charles at sinabihan kong puntahan muna si Dan. Ihahatid ko lang si Emil sa ospital. Wala kasi ang tatay ni Emil. Siya, nanay niya at ang ate lang niya ang nasa bahay nila. Kaya ako ang tinawagan para ipag-drive ito. Pagdating ko pa lang sa bakuran ni na Emil, ay narinig ko na ang pagwawala ni Dan sa kabilang bahay. Kakarating lang din ni Charles noon. Sinabihan kong pakalmahin nito si Dan. Paghatid ko kina Emil at sa nanay niya sa ospital, ay agad ko namang pinuntahan si Dan. Pero ang sabi ng nanay niya ay sinamahan daw ito ni Charles sa tambayan namin. Ayaw kasi nitong tumigil. May kakaiba na akong naramdaman noon. Parang may nangyari sa kanila sa tambayan namin nang hindi namin napansin. Sumunod ako noon kina Charles. Naabutan kong hila-hila niya si Dan. Dahil gustong pumunta ni Dan sa likuran ng bahay. Gayong sobrang dilim doon. Hinila ko na rin sila papunta sa may kalsada. Tinampal ko ang mukha niya. Pero para siyang sabog na di makatingin sa akin ng diretso. Panayturo niya nun sa abandonadong bahay. Tinatawag daw siya. Nagtaka kami kung sino ang sinasabi nitong tumatawag sa kanya. Tinawagan ko na nun ang nanay niya at tinanong kung may kilala itong albularyo. Pakiramdam ko talaga ay parang napoposes doon si Dan. Dinala namin siya doon ni Charles. Sumunod na rin ang nanay niya. Kinilabutan kami sa sinabi ng albularyo. Isang black lady daw ang may gustong kumuha kina Dan at Emil. Si Emil kailangan daw madala agad sa kanya. Agad kong tinawagan noon ang nanay ni Emil. Kalalagay lang daw ng dextrose dito. Ang sabi ng albularyo, ipatanggal daw agad yon. Dahil oras na maubos yon, ay mawawala na rin daw si Emil. Sa takot ng nanay niya ay pinilit niya raw ang nurse na tanggalan ng dextrose si Emil.
Para sigurado ay binalikan namin ni Charles si Emil sa ospital. Para kaming hilong talelong nun. Naabutan naming nakikipagdiskusyon pa si tita sa nurse. Inalalayan ko na nun si Emil at sinakay sa motor. Pinatakbo agad ni Charles ang motor. Sa gulat namin nun ay parang may nakasunod sa amin. Hindi motor, kundi parang malakas na hanging nakasunod sa tagiliran namin. Natamaan ang headlights nun ng babaeng nakaitim. Nasa unahan namin at napamura kami nang makitang hindi sumasayad ang mga paa nito sa lupa. Yun na yata ang pinakanakakatakot na nangyari sa buhay ko. Maliban sa muntikan na ring mawala sa amin sina Dan at Emil. Muntikan pa kaming sumemplang nun. Wala na akong ibang nagawa nun kundi ang magdasal. Nilakasan ko pa at sumabay na rin sa akin si Charles. Nakaabot kami ng ligtas sa albularyo. Napahinga ako ng malalim nun. Para akong nananaginip ng masama. Hindi ko na malayang nakatulog na ako sa matinding pagod. Nagising ako nun ay may liwanag na. Narinig ko na ang ingay ng tatlo. Nagkukwentuhan sina Emil at Dan. Magaling na ang mga ito. Nakita raw pala nila ni Emil yung black lady doon sa may bintana. Nakalutang. Tinatawag sila. At doon na daw parang nawala na sila sa sarili. Simula noon ay hindi na kami bumalik sa abandonadong bahay na yon. Nalaman pa naming madalas daw may sinasapian sa paaralang katabi nito. Hanggang dito na lang po, Boss Van. Maraming salamat po sa pagbabasa. Hindi kumpleto ang tambayan kapag hindi buo ang trupa. Ganon kaming lima, parang pinagdikit na malagkit. Hindi mapaghiwalay saan mang tambayan o galaan. Tawagin nyo na lang po akong Paul Sir Malikmata. Itong kwentong ibabahagi ko sa inyo ay karanasan naming magkakaibigan. Si Jan, siya ang masasabi kong pinaka-best friend ko sa kanilang apat. Simula kasi pagkabata ay sanggang dikit ko na ito at hindi kami naghihiwalay pati sa universidad na pinapasukan namin. Meron kaming tambayan simula pa noong high school. Dito kami madalas inaabutan na ng liwanag ng araw. Okay lang naman sa mga magulang namin dahil doon lang naman kami at di nagagala. Isang araw noon ay may pinuntahan kaming festahan. Baryo ng isa sa tropa namin. Hindi namin inaasahang mapapatrobol kami doon. Isang grupo ang nakainkwentro namin. Hindi noon nakasama si Jan dahil may pinuntahan sila ng mama niya. Hindi naman namin siya napilit dahil kami ang aaway ni tita. Kaya ibig sabihin labas si Jan sa trouble na nangyari. May nasugatan kami nung iilan sa mga nakaaway namin. Galit na galit sila dahil ang aangas daw namin. Mga dayo lang naman kami. Agad naman kaming kinampihan ng tropa naming taga doon. Susugod pa sana sila pero nilabas niya yung nakatagong baril sa bulsa niya. Nalaman naming tagadulo ng baryo ang mga yon. Napadaan lang at nakita kaming nagkakasiyahan. Mga lasing na at napagtripan kami. Lumipas naman ang ilang linggo at wala nang balita sa mga yon. Pero paminsan-minsan ay may nakikita kaming nakamotor na padaan-daan sa tambayan namin. Hindi na lang namin yun pinagtuunan ng pansin. Pero isang gabi noon, habang nagkakasiyahan kami sa tambayan, ay may biglang naghinto ang motor. Bumaba ang mga sakay noon at dumiretso sa tambayan namin. Doon namin nakilala kung sino ang mga yon. Yun ang nakaaway namin noong fiesta. May mga dala silang kutsilyo at yung isa ay may barel. Biglang napapunta sa harap namin si Jan noon at tinatanong kung anong atraso namin. Nagsisigaw nun yung lalaking may hawak ng barel at iwinasiwas pa niya ito sa harapan ni Jan. Sinabihan siya ni Jan na kumalma pero lalo itong nagwala at nagulat na lang kami nang biglang pumutok yung barel. Parang naging slow mo ang lahat. Lahat kami ay natahimik at saglit na natulala sa nangyari. Nang maimasmasan ay biglang nagsipag-alisan yung mga ogag na yon. Saka lang namin napansin na namimilipit si Jan. Tinamaan siya ng bala sa may bandang dibdib. Nataranta kami noon at di alam kung anong gagawin.
Takot na takot kami. Dinala namin siya sa ospital na umiiyak. Ang dami na kasing dugong nawala sa kanya. Nang makarating kami sa ospital, yun na yata ang pinakamasamang balitang natanggap namin sa tanang buhay namin. Dead on arrival si Jan. Parang gumuho bigla ang mundo ko noon. Wasak na wasak yung pakiramdam ko. Kung sino pa ang walang kinalaman sa nangyari, siya pa yung nawala. Hindi ko matanggap yung nangyari kay Jan. Ang gulo-gulo ng isip ko noon. Natigil ako sa pag-aaral at araw-araw akong umiinom. Sinisisi ko ang sarili ko noon kung bakit nagyaya pa akong pumunta sa baryo ng tropa namin ng fiesta. Hindi sana yun nangyari kay Jan. Nung libing niya, ay grabe ang iyak ko. Halos sumama na nga ako sa libingan niya. Para ko na siyang kapatid. Kambal nga kami kung tawagin dahil bihira kaming maghiwalay. Tapos, bigla na lang siyang kukunin sa amin. Gusto kong gantihan ang bumaril sa kanya. Gusto ko din yung patayin kung wala lang siya sa kulungan. Nakulong sila pero hindi sapat yon. Kung ano-anong kademonyohan na ang pumapasok sa isip ko noon, maipaghiganti lang si Jan. Humiwalay ako sa tropa. Nagmokmok. Nag-iisip kung paano ko sila maisa-isa. Hanggang isang gabi noon, nagising akong sobrang dilim ng kwarto ko. Hindi na ako nagpailaw dahil simula nang mawala si Jan, nasanay na rin ako sa dilim. Nakarinig ako noon ng paghikbi mula sa sulok ng kwarto ko. Akala ko nung una ay nanggagaling lang yun sa sala namin. Baka may nanonood ng TV. Pero nang tingnan ko ang oras, pasado alas dos na yun ng madaling araw. Yung mahihinang hikbi, palakas yun ng palakas. Nakaramdam na ako noon ng kaba, lalo na nang may naaninag akong figura sa may sulok. Tinanong ko pa kung sino siya. Hindi yun sumagot at humikbi lang ng humikbi. Yung hikbi nito parang nakakadurog ng puso. Dahan-dahan ko siya nung nilapitan at nang tutukan ko ito ng flashlight ng cellphone ko, ay bigla ako nitong sinunggaban. Napaatras talaga ako noon at natumba sa kama ko. Sunod nun ay hindi na hikbi ang narinig ko, kundi hagik-hik na napalitan ng halakhak. Yung tipong maririndi ka sa ingay nun. Napatakip ako ng tenga at napailing-iling ako. Maya-maya nun ay tumahimik. Nagpalinga-linga ako. Akala ko ay isang masamang panaginip lang yon. Pero nang pagtingin ko sa bintana, ay may aninong dumaan doon. Ang bilis, parang naka-skateboard ganon. Pero nang tingnan ko, ay wala namang katao-tao. Simula nun ay gabi-gabi na akong nakakarinig ng paghikbi at paghagik-hik. Dahil sa ayoko pa nung makihalubilo sa lahat, ay wala akong pinagsabihan. Pero halos gabi-gabi na lang ay nakakaranas ako ng kababalaghan. Napapanaginipan ko si Jan sa una, pero sa huli ay nagbabago ang itsura nito at nauuwi yun sa bangungot. Kaya imbis na lungkot ang maramdaman ko noon, ay napapalitan yun ng takot. Hanggang sa gabi-gabi na akong binabangungot. At minsan ay nararamdaman kong may yumuyugyug sa higaan ko. At sa tuwing nagigising ako, isang anino ang nabubungarang ko sa kwarto ko. Dahil sa nangyari sa akin, ay nakaramdam ako ng panghihina. Wala na akong ganang kumain. At doon na lang talaga ako nagpakalugmok sa kwarto ko. Nang minsang bisitahin ako ng kaibigan ni Mama, manggagamot pala to at may napansin daw siyang kakaiba sa akin. Lahat daw ng nararamdaman niya mula sa akin ay negatibong enerhiya. Kaya araw-araw niya ako nung pinupuntahan at minsan ay doon na rin siya natutulog. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa niya at medyo umayos ang pakiramdam ko. Nawala ang mga paramdam at bangungot. Kahit yung guilt na nararamdaman ko sa pagkamatay ni Jan ay gumaan. Hanggang sa matanggap kong wala na siya. Natuto akong magpatawad at nagsimula ulit. Kaya ngayon isa na akong haligi ng tahanan na may magandang kabuhayan. Salamat sa kaibigan kong si Jan. Magandang gabi po sa inyo, Sir Van. Tawagin nyo na lang po akong Alice. Taga La Union. Meron akong kwentong kababalaghan na
Katulad ng iba ay hinding-hindi ko din makakalimutan. Taong 2012, nang muli kaming nagkita-kita ng mga kaibigan ko. Magbabagong taon nun nang tumambay kami sa dati naming tinatambayan na malapit sa ilog. Matagal na rin kaming hindi doon nakakatambay dahil na rin sa busy na ang lahat sa pag-aaral. Nang araw na yon ay nagpasya kaming mag-inuman hanggang sa inabot na kami noon ng madaling araw. Pito kaming nandon, tatlo kaming babae at apat na mga lalaki. Pero nauna nang umuwi yung tatlo, yung dalawang lalaki at isang babaeng tropa namin. So apat na lang kaming natira. Ako, si Joanne, Alex at Albert. Panay na lang ang kwentuhan namin noon habang inuubos ang natirang alak. Medyo may tama na rin ako at nagiging madaldal na. Maya-maya noon, habang nagtatawanan kami, ay may iba pa akong naririnig na tunog. Nang biglang tumahimik, ay pumailan lang na yung tunog na katulad ng sa ibon. Malakas yun sa una at pahina yun ang pahina. Pinatahimik kami ni Alex. Parang may iba pa raw kaming kasama. Maya-maya ay nakarinig na kami ng malakas na pagaspas. Tinanong kami ni Albert kung mabilis daw ba kaming tumakbo. Nagtaka naman ako nun kung bakit kailangang tumakbo kami. Sobrang dilim. At kahit may dala kaming flashlight ay hindi pa rin yun sapat. Maliwanag naman yung buwan pero malabo ang mata ko. Kaya mahihirapan talaga ako sa takbuhan. Mahinang nagsalita nun si Alex na kailangan na naming umalis doon kung ayaw naming madagit ng nilalang na yon. Inilabutan ako sa sinabi niya. Dapat daw ay hindi kami nagpang-abot ng madaling araw doon. Daanan daw kasi yun ng tik-tik. Sinabi ko sa kanila na huwag nila akong bibitawan pagtakbuhan na. Baka mahimatay ako sa sobrang takot. Dahan-dahan kami nung naglakad. Puro puno ng saging kasi ang madadaanan namin at ang kitid pa ng daan. Kaya naghahawakan kami nun ng kamay. Nang makarating na kami sa sementadong daan, saka kami kumaripas ng takbo. Hindi kami makapaniwala nun na yung palayan sa tabi ng daan nagsisipaghawian. Ramdam ko talagang sinundan kami dahil dinig na dinig yung pagaspas ng pakpak nito. Parang hindi na yung ibon dahil sobrang laki nito. Pagod na ako noon. Gusto ko na talagang huminto. Pero ang lakas ng tunog, hindi ibon ang humahabol sa amin kundi manananggal. Kaya kahit anong pagod ko noon ay hindi ako huminto sa pagtakbo. Nang may makita na kaming bahay ay saka lang kami napahinto. Wala na yung humahabol sa amin. Sabi ni Alex ay mukhang tinakot lang daw kami. Baka ayaw nitong may tumatambay sa dinadaanan niya. Yun na yata ang pinakamabilis at pinakanakakatakot na takbo ng buhay ko. Tinanong ko sila kung kilala ba nila kung sino yon. Hindi raw. Baka nakatira daw yun sa kabilang bahagi ng ilog. May nakikita daw sila minsan dong isang lalaki na nangangahoy. Pero hindi nila sigurado kung yun ba. Bihira lang daw nila yung makitang pumupunta ng bayan. Baka rin daw dayo lang yun doon. Giniba na lang namin yung tambayan at nilipat doon sa mas malapit sa bahay namin. Mas mabuti na yung ligtas kesa habulin ng manananggal. Tinawanan lang kami ng mga kaibigan namin na naunang umuwi noong ikwento namin sa kanila ang naranasan namin. Buti na lang daw at umuwi sila ng maaga-aga pa. Kundi ay baka isa rin daw sila sa mga lawit ang dila sa pagtakbo. Maligayang pagbati po sa narrator natin. Magandang umaga po, Sir Van. Magandang umaga rin sa mga kapwa ko kamalikmata. Tawagin niyo na lang akong Jesse. Gusto ko lang mag-share sa inyo ng karanasan namin ng asawa ko sa isang beach resort sa Bataan. Hindi ko na po sasabihin yung exact location ng lugar. Basta nagpunta lang kami ron ng asawa ko pagkatapos naming maikasal. Honeymoon po sana namin yung dalawa. Pero hindi naman namin inaasahan na yung simpleng honeymoon pala namin na yon ay magdadala ng takot sa akin hanggang ngayon. Noon pong maikasal kami ng asawa ko,
ay sa Manila talaga kami nakatira. Pero noong naghahanap na kami ng lugar para sa selebrasyon ng unang romantikong gabi namin bilang mag-asawa, ay naghanap ako sa Google. At nakita ko nga na isa yung Bataan sa may magagandang mga beach resort. May nakita ako noong resort na may maayos na ratings. Kaya naman kinumbinsi ko yung asawa ko na doon na lang kami pumunta. Noong pumayag siya, ay nagpa-reserve lang kami doon sa beach resort. At kinabukasan ay bumiyahe na rin kami papunta sa Bataan. Tuwang-tuwa kami noon. At syempre excited na rin. Gabi na rin kami noon nakarating sa Bataan. Dahil sa tagal din ng biyahe. Pagkarating pa nga namin doon, ay inasikaso agad kami ng mga caretakers ng hotel at ipinaghanda pa kami ng pagkain. Saka inihatid na kami sa kwartong pansamantala naming tutuluyan. Nagpahinga lang kami noong gabing yon. At noong sumunod na umaga, ay saka namin nilibot yung resort. May malalaking mga swimming pool yon at magaganda rin yung mga cottage. At ang maganda pa ron, kapag lumabas ka sa may gate, ay makikita mo agad yung dagat at yung ilang mga isla roon. Masarap yung simoy ng hangin at talagang sobrang ganda ng tanawin. Nagsaya kaming mag-asawa noon. Kung ano-anong mga water sports activities yung ginawa namin noon. Nag-surfing kami, nag-snorkeling at iba pa. Then noong dumating ang hapon, ay nagpaluto lang kami ng hapunan. At doon muna kami tumambay ng asawa ko sa isa sa mga cottage doon habang kumakain. Pagkatapos naming maghapunan, ay nakaramdam na rin ako ng pagod. Kaya niyaya ko na yung asawa ko na magpahinga na. Dumiretso lang kami sa kwarto noon at nag-ayos ng mga gamit. Pero habang nag-aayos ako, ay nagpaalam sa akin yung asawa ko na may nakalimutan daw siya sa kotse namin. Kaya babalikan daw muna niya yon. Umalis na siya noon at naiwan ako sa kwartong mag-isa. Umupo ako noon sa kama at may aasikasuhin sana. Pero maya-maya ay bigla na lang may kumatok. Akala ko noon ay yung asawa ko na yon. Kaya tumayo ako agad at pinagbuksan yon. Pero nagtaka ako dahil pagbukas ko ng pinto ay wala naman yung asawa ko doon. Wala ring ibang tao doon kaya nagkibit-balikat na lang ako at inakala na isa rin lang sa mga guests yun na namali na ang kwartong kinatokan. Isinara ko na ulit yung pinto noon at babalik na sana sa kama. Noong bigla na lang akong makarinig ng sunod-sunod na pagkatok. Yung parang bata ba na nangungulit. Kaya napapailing akong naglakad sa may pinto. Pagbukas ko roon ay walang tao sa harap ng pinto. Pero sa may hindi kalayuan ay may nakikita akong batang tumatakbo. Napailing na lang ako noon at inakala ko na anak yun ng isa sa mga guests na naglalaro. Kaya naman pinagbigyan ko na lang yon dahil bata nga at isinara ko na ulit yung pinto. Pero pagkasara ko pa lang ng pinto ay sunod-sunod na namang may kumatok. Napakunot na yung noo ko noon at iniisip ko na paano nakabalik ng ganun kabilis yung bata. Eh ang layo niya na nung makita ko siyang tumatakbo palayo. Mabilis kong binuksan yung pinto noon at nakita ko yung bata na nakatalikod sa akin at marahang naglalakad palayo. Mabilis ko siyang hinabol noon at noong makalapit ako sa kanya ay hinawakan ko yung kanang balikat niya para paharapin siya sa akin. Pero noong humarap siya ay napasigaw ako sa takot sorban. Yung bata ay nakasuot ng maong na short at kulay blue na damit. Sobrang putla ng balat noon. Tapos purong puti yung mga mata niya. Nakanganga lang siya nun sa akin at lumilikha rin siya ng nakakatakot na tunog na hindi ko alam kung paano ilalarawan. Basta sa takot ko nun ay tumakbo na agad ako palayo dun sa isang daan papunta sa may reception area doon sa may swimming pool. Pagkarating ko doon ay nakita ko yung asawa ko na kagagaling lang sa sasakyan. Mabilis akong nagtatakbo nun papunta sa kanya. Nanginginig na yung katawan ko sa takot. Nilapitan na rin kami nung isang staff doon at tinanong ako kung anong nangyari. Kaya kahit putol-putol yung pagsasalita ko nun, ay pilit ko pa rin sinabi sa kanila yung tungkol doon sa bata. Ang sabi nilang nung staff sa amin, "Nako ma'am, napaglaruan din pala kayo ni Pablo."
Tinanong namin siya noon kung sino yung Pablo. At ang sabi niya sa amin noon, yun daw yung anak ng may-ari ng resort na namatay dahil nalunod yun sa dagat. At simula raw nang mawala yun, ay marami ng pagpapakita ang ginawa noon sa resort. Sinubukan naman na raw ipablas yung lugar, pero hindi raw talaga yun umaalis. Yun bang parang doon na siya tumitira? Takot na takot ako noon, kaya kahit ayaw ko pang maputol yung bakasyon namin mag-asawa, ay niyaya ko na yung asawa ko na umuwi na. Kahit saan kasing parte ng resort ako tumingin, ay nakikita ko ron yung itsura ni Pablo. At sa tingin ko ay kapag nagtagal pa kami ron ng kahit isang gabi, ay talagang hindi na ako makakatulog pa. Bumiyahe na rin kami pauwi ng asawa ko nung gabing yon. Habang daladala ko yung mga masasayang karanasan ko sa beach resort na yon, maging yung karanasan ko kay Pablo. Hello po sa inyo, Sir Van. Tawagin niyo na lang po akong James. Magbabahagi lang po ako ng kwento sa inyo. Ito pong kwento ko ay tungkol sa karanasan namin ng ex-girlfriend ko na tawagin na lang nating Janice. Si Janice po ay nakilala ko noong nasa kolehiyo pa lang kami at tumagal din kami ng siguro mga 5 taon. May katagalan din po, pero sadyang habang mas tumatagal ay napagtanto naming hindi na namin kayang ayusin pa yung relasyon namin noong minsan kaming nagkaproblema ng malaki. Pero masasabi ko naman pong mabait at talagang maayos na partner si Janice. Hindi naman kami tatagal ng 5 taon kung hindi kami nagkakaintindihan. Sa loob din po ng 5 taon na yon, ay marami na kaming mga lugar na napuntahan dahil ang hobby po talaga naming dalawa ay mag-travel. Marami na po kaming mga napuntahang mga lugar, kagaya na lang ng mga falls, mga ilog, dagat, mahilig din kami sa hiking. Sa dami na po ng karanasan namin, ay may mga nangyari din sa amin na talagang hindi pangkaraniwan. Isa na po dito ay noong minsan kaming nag-celebrate ng kaarawan ko. June 25, taong 2018 po yon. Noong inaya ko si Janice na pumunta sa isang sikat na beach resort sa kabilang bayan mula sa amin. June 24 po talaga yung kaarawan ko. Pero noong araw na yon, ay pamilya ko at mga kaibigan yung kasama ko. At noong sumunod na araw, ay kami lang naman ni Janice. Maaga kaming umalis ni Janice noon, papunta dun sa beach resort. At dahil nga kabilang bayan lang naman, ay ilang oras lang ang itinagal namin sa pagbiyahe. Siguro ay mga 2 o 3 oras. Pagdating po namin dun sa resort, ay nag-check-in lang kami at inilagay na rin namin yung mga gamit namin sa kwartong tutuluyan namin. Plano namin noon na mag-stay lang ng 1 buong araw hanggang gabi at kinabukasan ay uuwi na rin kami. Noon pong maayos na namin yung mga gamit namin sa kwarto, ay nagpahinga lang kami at noong maayos na kami, ay saka ko na inaya si Janice na maligo sa swimming pool at maglakad-lakad na rin sa may tabing dagat. Ilang oras din naming inikot yung lugar noon. May mga binila rin kaming mga souvenirs at ilang mga pagkain na sikat din sa lugar na yon. At noong dumating yung hapon, ay naligo lang kami sa dagat at kumuha ng ilang mga litrato bago pumunta sa may pool area at doon na kumain. Matapos po naming kumain at magkwentuhan, ay inaya ko na si Janice na bumalik sa kwarto namin. Noong makabalik kami, ay naglinis lang kami ng katawan, saka nagpahinga na. Magkatabi po kami noon sa kama. Ganito po yung posisyon ng mga gamit sa loob ng kwarto. May TV po roon, at table sa may harap ng malaking kama. Tapos sa tapat naman ng kama, sa may kaliwang parte, ay nandoon naman yung banyo. Kaya habang nakahiga kami ni Janice noon, ay talagang tanaw namin yung banyo. Yung tipong kapag papasok ka ron at magbubukas ng ilaw, ay makakarating din yung liwanag nun sa kama kung saan kayo nakahiga. Ganun lang po yun kalapit. Mga bandang 8:30 na rin siguro noong tuluyan kaming makatulog nun ni Janice. Yakap ko siya nun
at parehas kaming nakaharap sa may banyo. Dahil sarado naman yon, pero mas malapit sa banyo si Janice. Maayos yung tulog ko noon. Nung bigla na lang nagsisigaw si Janice. Napaupo siya noon sa may kama at sigaw ng sigaw. Siyempre nataranta ako at binuksan ko yung lampshade sa may gilid ng kama. Tinanong ko siya noon kung anong nangyari at ang tanging ginawa niya lang noon ay itinuro yung banyo. Nakita akong nakabukas yun. Nasarado pa naman noong makatulog kami ni Janice. Hindi naman na sana big deal yun. Pero biglang nagsalita nun si Janice. Pilit niyang sinasabi na may babae raw na nakabitin sa kisame ng banyong yon. Nanginginig siya nun habang nagkukwento. Sinabi niya sa akin na habang natutulog daw kami, ay naalimpungatan siya nung marinig niyang unti-unting bumubukas yung pintuan ng banyo. Gumagawa raw kasi yun ng ingay. Akala raw niya nun ay pumasok ako. Pero noong magmulat daw siya ng mga mata, ay nakita niyang kusang bumubukas yung pintuan ng banyo. At habang bumubukas yun, ay unti-unti niyang nakikitang may babaeng nakabitin sa kisame ng banyo. May mga itim na likido pa raw na tumutulo sa sahig na nanggagaling sa katawan nun. Iyak nang iyak nun si Janice, kaya niyakap ko na lang siya. Pilit kong sinasabi sa kanya na baka panaginip lang yon. Kaya para mapakalma siya, ay pumunta ako sa banyo. Pagdating ko rin ay binuksan ko yung ilaw at wala naman akong nakitang babaeng nakabitin. Pero nahigit ko yung hininga ko noong may nakita akong mga itim na likidong nagkalat sa sahig. Sinilip rin yun ni Janice at mas lalo pa siyang umiyak. Pinuntahan namin nun yung staff at sinabi namin yung nangyari. Pero hindi rin nila alam kung paano yun nangyari at kung saan galing yung mga itim na likido. Kaya ang ginawa na lang nila noon ay inilipat kami sa mas maayos na kwarto. Pero kahit na ilipat na kami noon ay hindi na rin nagawa pang makapagpahinga ni Janice dahil natatakot pa rin siyang muling magpakita sa kanya yung babaeng nakabitin sa banyo. Ang kwento ko pong ito ay nung minsang muntik nang mapahamak ang kapatid ko. Ako nga po pala si Elizabeth, pero ang tawag ng mga nakakakilala sa akin ay Ellie. College student na po ako at itong ikukwento ko ay hindi ko karanasan, kundi karanasan ng bunso kong kapatid. May bunso po akong kapatid na lalaki. Tawagin na lang natin siyang Jade. Si Jade po ay grade 3 pa lang noong mangyari ito. Yung kapatid ko pong yon ay may kababata. Yun bang kaibigan na kasabay niya na rin lumaki? Matagal na po silang magkaibigan. At yung bata na yon ay tawagin na lang nating Jason. Close na close po si Jason at si Jade. Palagi silang magkasama sa paaralan. At madalas pa nga ay magkaklase silang dalawa. Madalas ding pumupunta sa bahay namin si Jason. At palagi silang magkalaro ng kapatid ko hanggang noong grade 2 na sila. Malapit nang matapos ang taon nila noon, nang mabalitaan na lang naming namatay daw si Jason. Naligo daw yung buong pamilya noon sa dagat at nakalingatan lang saglit yung bata ay agad na yung nawala. Ilang oras daw yung pinaghahanap hanggang sa noong sumunod na umaga ay nahanap yung bangkay noon. Nalunod daw yung bata. Nagluksa po yung buong pamilya ni na Jason noon at ilang gabi din kaming pumunta sa burol niya. Isinama rin namin noon si Jade at ipinaliwanag sa kanya yung tungkol sa pagkawala ng kaibigan niya. Pero dahil bata pa nga, ay hindi pa niya halos maintindihan yung mga ganong bagay. Basta ang alam lang niya ay nalulungkot siya dahil hindi na niya nakikita si Jason. Lumipas noon ang ilang buwan hanggang sa tumungtong na ng ikatlong baitang yung kapatid ko. May minsan po kaming pagdiriwang noon kung saan ay anibersaryo ata ng mga magulang namin. Kaya nagdesisyon silang pumunta kami sa isang beach resort sa Batangas para doon yun i-celebrate. Maaga po kaming bumiyahe noon papunta sa resort at noong makarating nga kami doon ay talagang tuwang-tuwa ang lahat. Sino ba namang hindi matutuwa? Sobrang ganda ng beach resort at nasaktuhan pa namin na
Kakaunti lang ang mga tao nun. Marami kaming mga ginawa nun. Nagluto kami, nagkasiyahan, at noong hapon ay naligo kaming lahat sa dagat. At ito na nga po. Habang naliligo kami nun sa dagat, ay akala namin nandoon lang sa may buhanginan si Jade at naglalaro. Hindi kasi yun mahilig maligo sa mga malalalim na lugar. Doon lang talaga siya sa may buhanginan at nanonood. Maliligo lang siya kapag may kasamang matanda at hindi rin siya pumupunta sa masyadong malalim dahil sinasabihan siya ni na mama na delikado ron. Naaalala ko pa po, nagkakasarapan kaming magkwentuhan noon ni mama noong bigla na lang sumigaw yung isang tita ko. Si Jade! Si Jade! Hindi siya maganda o gaganon, kaya mabilis kaming lumingon sa itinuturo niya. At talagang nanlaki yung mga mata ko noon nung makita yung kapatid kong nasa malalim ng bahagi ng tubig. Hindi ko alam kung paano siya nakarating doon. Basta lumulubog na yung ulo niya noon at pilit niyang ikinakampay yung mga kamay niya. Senyalis na gusto niyang humingi ng tulong. Mabilis pong lumangoy noon sa tubig si Papa at pumunta sa direksyon ni Jade. At talaga pong nakahinga kami ng maluwag noong makita naming nasagip niya agad yung kapatid ko. Noon pong dalhin sa may buhanginan si Jade, ay ubo siya ng ubo at nailabas na rin niya yung ilang mga nainom niyang tubig. Naaawa ako noon sa kanya noong bigla na lang siyang sermon na ni Mama. Alam niyo yung sermon ng mga nanay na galit pero nag-aalala naman yung tono ng boses. Ganun si Mama. Naiiyak naman na noon si Jade nung bigla siyang may sinabi sa amin na talagang nagpatayo ng mga balahibo ko. Ang sabi noon ni Jade ay naglalaro lang siya sa buhanginan noong matanaw niya si Jason sa may tubig. Tuwang-tuwa raw siya noon na makita ulit si Jason. Yung parabang sa tuwa niya ay hindi nag-sink in sa utak niya na wala na yon. Tinatawag daw siya ni Jason noon at iwinagayway pa noon yung mga kamay niya at inuudyok siyang puntaan sa tubig. Kaya sa kagustuhan ng kapatid kong makasama yung kaibigan niya, ay unti-unti raw siyang lumusong sa tubig hanggang sa umabot na yun sa may leeg niya. Pero parang hindi niya raw maabot-abot at malapitan si Jason dahil habang papalapit daw siya ng papalapit ay palayo raw yun ng palayo hanggang sa hindi na maabot na mga paa niya nun yung buhangin at hindi na niya kayang bumalik pa sa may buhanginan. Habang nahihirapan daw siya nun ay ramdam niyang parang may mga kamay na humahawak sa mga paa niya. Tapos pinipilit daw siyang hilain pa ilalim. Umiiyak na nun yung kapatid ko. Kaya dinala na siya ni Papa sa kwarto namin. At doon siya inasikaso. Ang sabi ng mga tita ko nun, ay posible raw na hindi na si Jason yung nakita ni Jade. Kundi isang elemento na gumagamit ng mukha nun para saktan yung kapatid ko. Simula po nun ay nagkaroon na ng trauma si Jade sa dagat. Naging isa na po yun sa mga lugar na ayaw niyang puntahan. Good evening po, Sir Van. Ako nga po pala si Cristela. Isa po ako sa mga tagapakinig ng channel na ito. Share ko lang po itong nangyari sa kuya ko, yung panganay po sa aming magkakapatid. Ako po ay may dalawang kapatid, si Kuya Carl at si Kuya Jake. Si Kuya Carl yung panganay sa aming magkakapatid. Si Kuya Jake naman yung sumunod sa kanya. At ako naman ang nag-iisang bunso na babae. Mabait po yung dalawang kuya ko. Protective at maunawain naman sila. Masisipag ding mag-aral. Sabay-sabay na po kaming lumaki, kaya hindi na rin maipagkakaila yung closeness naming tatlo. Akala ko nga po ay wala nang mangyayaring masama kapag buo kami, pero nagkamali pa rin po ako. Taong 2015 po ito nangyari. Katapusan noon ng Mayo, noong ipagdiwang ng pamilya namin yung birthday ni Kuya Jake. Pumunta kami noon sa isang beach resort sa may kabilang Ibayo na malapit din lang sa amin. Usap-usapan din kasi sa amin na talaga raw maganda yung beach resort na yon at marami pang mga facilities, kaya hindi nalugi yung pagpunta mo ron. Doon nga po kami tumuloy at noong makarating kami doon ay ginawa lang namin yung mga common na ginagawa ng mga nagpupunta sa beach.
Naglaro kami noon kasama yung pamilya namin. Tapos sumakay rin kami sa bangka at inilibot kami ng bangkero sa isla. Noon po palang inililibot kami ng isang bangkero sa isla ay may nabanggit siya sa amin. Ang sabi niya ay huwag daw kami masyadong pupunta sa mga gubat na malapit doon sa dagat. May mga gubatan po kasi doon. Tapos kapag may naramdaman daw kaming kakaiba sa tubig ay umahon na agad daw kami. Dahil kung hindi ay may masama raw na mangyayari sa amin. Akala po namin nung una ay niloloko lang kami ng bangkero. Kaya hindi na lang namin siya pinagtuunan ng pansin. At sa halip ay mas inintindi na lang namin ang paglilibot doon sa mga isla. Hanggang sa noong malapit na pong lumubog ang araw. Noong kakain na sana kami ng hapunan. Hinanap ni na mama si Kuya Carl. May iuutos daw kasi si mama. Pero hindi niya yun makita. Kaya nagumpisa kaming hanapin siya. Hanap po kami ng hanap. At sa tingin ko ay inabot na kami ng mahigit na 40 minuto bago namin siya nakitang naglalakad patungo sa resort. Tinanong siya ni mama kung saan siya nanggaling. At tuwang-tuwa pa siya noon na ipinakita sa amin yung mga pictures na nakuha niya. Pumunta raw siya doon sa may tubig sa may malapit sa gubat. Marami po kasing malalaking mga bato ron. Tapos kitang-kita daw doon yung papalubog na araw. Kaya doon siya pumuesto para kumuha ng mga litrato. Napagalitan pa siya noon ni mama dahil nga doon sa sinabi ng bangkero na wag pupunta doon sa may gubat. Ang sabi naman ni kuya ay ayos lang siya dahil nakabalik naman siya ng ligtas. Noon pong sumunod na umaga ay nag-impake na agad kami paalis doon sa resort at umuwi na. Pero noong makauwi po kami sa bahay ay bigla na lang kaming may napansin kakaiba kay Kuya Carl. Pagdating niya kasi sa kwarto niya para sana ilagay yung mga gamit niya ay sumuka na lang siya ng sumuka. Pero hindi yung typical na kinain niya yung isinuka niya kundi purong tubig para yung tubig dagat. Ilang minuto rin siyang sumuka noon bago siya huminto. Nililinisan pa lang ni mama noon yung mga nasukahan ni kuya pero maya maya ay sumuka na ulit siya at talagang nagulat kami noong may lumabas sa kanya na parang halaman. Yung halaman sa may tabing dagat. Nanlaki yung mga mata ni kuya noon at sinabi sa amin na yun daw yung mga halaman na nakita niya sa may gubat. Pero hindi naman daw niya kinain yun kaya nagtataka siya kung paano yun nakapasok sa katawan niya. Takot na noon si na mama at si kuya. Kaya nagdesisyon kaming dalhin na siya sa ospital. Pagkarating po doon, ay sinuri lang si kuya. Pero nainis kami noong sabihin ng doktor na hindi naman daw ganun kalala yung kalagayan ni kuya. Binigyan nga lang yun ng gamot, tapos nag-asikaso na ng ibang pasyente. Nagalit na si mama noong hindi pa umayos yung kalagayan ni kuya. Kaya dinala na namin siya noon sa albularyo sa kabilang bayan. Pagdating doon, ay may mga ginawa lang yung albularyo kay kuya. Nasa labas kami noon dahil bawal daw ang masyadong maraming tao sa loob kapag may nanggagamot. Basta ang narinig ko na lang noon ay sumisigaw si kuya sa loob at umiiyak. Yung parang hirap na hirap. Makalipas siguro ang isang oras at kalahati noon ay lumabas na sina kuya at mama. Hinanghina si kuya noon pero hindi na siya nagsusuka. Ang sabi nung albularyo sa amin ay may nagambala raw si kuyang elemento na naninirahan sa dagat at gubat na pinuntahan niya. Noon pong ginamot nung albularyo si kuya ay marami pa siyang mga naisukang mga damo at ilan pang mga lamang dagat. May ilan lang siyang ipinayo noon kay mama at sinabihan si kuya na sa susunod ay wag na wag nang pupunta sa mga ganong lugar lalo na nga at hindi mo alam yung panganib na naroroon. Sa ngayon naman po ay maayos na si kuya, pero hanggang ngayon din ay hindi niya pa rin makalimutan yung karanasan niyang yon. Sana po ay maisama niyo itong kwento ko sa mga videos na i-upload niyo, Sir Van. Maraming salamat po at mag-iingat kayo palagi. May kwento po ako sa inyo tungkol sa dalawa kong pinsan na tawagin na lang nating Jacob at Alfred. Sina Jacob at Alfred po ay mga anak ng tita ko na kapatid ni mama. Sina Jacob at Alfred po
ay dalawa lang na magkapatid. At dahil nga parehong lalaki, ay hindi na rin maipagkakaila na talagang may kalikutan din sa katawan yung dalawa. Palagi silang pinagsasabihan ni tita, pero bihira lang sila kung sumunod. Hanggang sa may mangyari nga sa kanila na hindi namin ine-expect. Minsan pong umuwi yung asawa ni tita noon, galing sa Dubai. Doon po kasi yung nagtatrabaho, kaya mag-isang inaalagaan ni tita sina Jacob at Alfred. Bilang celebration sa pagdating ni tito, ay nagkayayaan kami noon na maligo sa dagat. At naisuggest pa nga nung isa kong tita na doon na lang daw sa isang beach resort na ilang oras lang ang biyahe mula sa amin. Kaya nga po noong pumayag si na tita, ay agad na kaming gumayak kinabukasan at nagpunta na doon sa nasabing lugar. Maganda po doon at sadyang maaliwalas. Mga tanghali na kami nakarating noon at may mangilan-ilan ding mga bisita na doon tumutuloy sa resort. Noon pong makarating kami doon ay nagkaroon lang kami ng kaunting salo-salo at uminom din yung mga matatanda pero hindi naman ganun karami. Habang nagiinom po yung mga tito at tita namin, pati sina Papa, ay naiwan yung mga bata sa may gilid ng pool. Nandoon sina Jacob at Alfred. Binilinan sila noon ni tita na wag aalis doon at kung maliligo ay doon na lang sa swimming pool na pangbata para walang mangyaring masama sa kanila. Kinailangan naming iwan saglit yung dalawang bata noon dahil pinapatulong ako ni na tita na mag-ihaw ng lempo noon at may ginagawa rin yung iba pa naming mga kasamahan. Fast forward, mga 30 minutes pa lang po siguro kaming nalingat noon sa mga bata noong bigla na lang nagsisigaw yung isang staff na nakatanaw sa may dagat. Yung mga bata! Yung mga bata! Yun po yung paulit-ulit niyang sinisigaw. Kaya nagkagulo na kami noon. Lalo na noong mapansin naming wala na sa may gilid ng pool yung dalawang bata. Mabilis na tumakbo noon yung mga tito namin sa may dagat. At noong mga oras na nagkakagulo sila, ay hindi ko na rin alam yung gagawin ko. Kinakabahan ako noon na natatakot. Pero wala akong ibang magawa kundi ang tanawin sina tito na iligtas yung dalawang bata. Mas nauna pong masagip noon si Jacob at sumunod naman si Alfred. Wala nang malay noon si Alfred habang si Jacob naman ay hinanghina na. Pero may malay pa. Agad na lumapit kay Alfred yung isa kong tito at sinubukan yung mouth-to-mouth resuscitation sa pinsan ko. Pero kahit ilang minuto na yung ginagawa ay hindi na muli namin yung nakitang nagmulat pa ng mga mata. Iyak na nang iyak nun si tita, pero isinugod pa rin ni Papa sa ospital yung dalawang bata. Pagkarating po doon, ay dead on arrival na si Alfred, habang umayos naman ang pakiramdam ni Jacob. Noon pong kinausap ni na tita si Jacob, at tinanong nila kung paano sila napunta sa dagat, at kung bakit sila pumunta ron, gayong sinabihan na silang doon lang sa may pool area titigil. Ang sabi noon ni Jacob ay, niyaya raw siya ni kuya niya na maligo sa dagat. Hindi naman daw sana sila pupunta sa malalim noon. Nung bigla na lang daw nagreklamo si kuya niya na may humihila sa mga paanon papunta sa mas malalim na parte ng tubig. Sinubukan daw nilang sumigaw noon. Pero huli na noong maramdaman din ni Jacob na may humihilang kung anong malamig na mga kamay sa mga paa nilang magkapatid. Inihila sila noon pailalim. Noon pong mga oras na yon, ay doon na kami tinawag ng isang staff. Kaya bago pa tuluyang mawala rin si Jacob, ay naisalba yun agad ng isa sa mga tito ko. Noon pong mailibing si Alfred, ay palagi nang umiiyak si Jacob. Madalang na rin yung makipaglaro sa ibang bata, at naging madistansya sa aming lahat. Ang sabi ng mga tita ko ay, baka raw sinisisi niya yung sarili niya sa pagkawala ng kapatid niya. Pero kung ganun nga, ay wala na kaming ibang magagawa, kundi ipaalala sa kanya na nangyari na yon at hindi na mababago pa. Kaya kailangan niyang maging matatag, hindi lang para sa amin, kundi maging sa sarili niya. Hi Sorban, at sa mga tagapakinig nyo sa channel nyo, sana maganda po ang araw nyo. May ibabahagi akong karanasan na nangyari noong 2018 pa, pero tandang-tanda ko pa rin ang mga pangyayari.
Ako nga pala si Kate. Isa akong psych student noon sa Ateneo. Nag-dorm na rin ako doon para hindi na ako ihatid sundo ng mga magulang ko. Kasama ko naman yung kaibigan kong si Olivia sa isang unit na dalawa ang kama. Kaya alam kong hindi ako mahihirapan sa journey ko dahil kasama ko ang kaibigan ko. Magkaiba ang course namin ni Olivia. Ang kinuha niya ay BS Biology at ako naman ay BS Psychology. Kaya magkaiba ang schedule namin. Nauuna akong umalis dahil maaga ang pasok ko at siya naman ang naiiwan sa bahay. Tuwing weekend kami nagkakasabay ni Olivia at napagkasunduan din namin na mag-jogging para na rin makita namin ang kabuuan ng Ateneo. Tuwing alas 4:30 kami nagja-jogging sa Bellarmine Field. May usap-usapan pa noon na may nagpapakita raw doon na white lady. Pero tuwing nagja-jogging naman kami ay wala akong nakikita. Kaya inisip ko na baka guni-guni lang ng mga tao yung nakikita nila. Isang gabi noon na may pinuntahang galaan si Olivia. Kaya naiwan ako mag-isa sa dorm namin na nagsusulat ng notes ko. Maaga rin akong natulog noon dahil sa pagod ko na rin sa mga ginagawa namin na activities. Alas 3 na ata noon ng madaling araw noong makauwi si Olivia. At lasing na lasing pa ito. Kaya inasikaso ko muna ito bago magpalit para makapag-jogging. Mag-isa lang ako na nag-jogging sa Bellarmine Field. Mga bandang alas 4 na rin yon. Noong pabalik na ako, ay may naaninag ang mga mata ko na isang white figure. Pinunas-punasan ko ng maigi ang mga mata ko dahil baka namamalik mata lang ako. Pero noong nandoon pa rin yung white figure na yon, tumakbo na lang ako nung mabilis at hingal na hingal pagdating sa dorm. Tulog pa rin nun si Olivia, kaya naman nagpahinga muna ako saglit at naligo para naman may masmasan ako. Nag-research din naman ako ng mga sakit sa pag-iisip kasi baka meron na ako nun dahil sa pag-hallucinate ko. So habang nagre-research ako, ay saktong nagising si Olivia. Tinigil ko muna ang ginagawa ko para ipagtimpla siya ng kape. Habang nagtitimpla ako ng kape niya, ay tinanong ako nito kung may assignment ba ako dahil nakita niya siguro yung pinagsisearch ko sa laptop. Pinainom ko muna yung kape sa kanya para may masmasan siya at sinabi ko na baka nag-hallucinate na ako dahil sa nakita ko sa Bellarmine Field na white figure. Tinawanan naman ako nito at sinabing hindi ako nag-hallucinate dahil totoo nga raw na may multo sa part ng university na yon. Dati pa raw ito na nagpapakita pero hindi naman nananakit. Pagka-uwi nga rin daw niya ay nakita niya rin itong white lady pero dinedman niya na lang daw. Sinabi ko naman na baka namalikmata lang din siya lalo na't lasing siya that time. Umiling naman ito at sinabi na mag-jogging ulit kami sa madaling araw para makita yung white lady na yon para patunayan sa akin na totoo ang mga multo. Aayaw sana ako pero ang sabi niya ay hindi daw gawa ng isip ng mga tao yung mga kababalaghan sa mundo. Subukan ko raw para maunawaan ko kaya napapayag ako nito. Nang mag-alas 4:30 ulit na madaling araw, ay nag-jogging ulit kami ni Olivia. Nasa Bellarmine Field ulit kami at nakita ko ulit yung white figure o white lady na nakita ko noon. Sabi ni Olivia ay deadmahin ko lang daw ito at tumakbo na parang walang nakita. Pero Sir Van, hindi ko kaya yon, kaya napasigaw ako at tumakbo ulit. Nagtalokbong ako ng kumot pagkarating ko sa dorm. At noong pumasok naman si Olivia, ay tawang-tawa pa ito sa akin. Inaasar ako nito sa multo, kaya mas natakot ako. At kinagabihan noon, ay nilagnat ako. Kaya tinawagan ni Olivia ang parents ko para mabantayan ako. Tinanong nila kung bakit ako nagkalagnat. Pero ang sabi ko na lang noon, ay dahil sa dami ng activities namin noon. Magmula noon ay naniniwala na talaga ako sa mga multo. Kaya hindi na rin ako nagja-jogging pa sa Bellarmine Field. Alam ko namang medyo hindi nakakatakot to para sa iba. Pero itong karanasan ko na to ay talagang nagbigay ng kilabot sa akin, Sir Van.
Ako po si Raniel, Boss Malik. Gusto ko lang magbahagi ng karanasan ko sa inyo tungkol sa kababalaghan na naranasan ko noong nag-dorm ako malapit sa university na pinapasukan ko. Isa na akong ganap na seaman ngayon at nag-aaral ako dun sa university sa probinsya namin. Nag-dorm ako noon sa bayan na malapit sa university na pinag-aaralan ko. Malayo pa kasi yung bahay namin sa pinag-aaralan ko. Kaya naman pinag-dorm na lang nila ako kahit na ayaw ko. Madali kasi akong ma-homesick kaya medyo ayaw ko noon. Pero noong tumagal naman na ay nakasanayan ko na rin. Grabe ako magtipid noon sa allowance ko para naman may makain ako sa dorm. Kasama ko sa dorm noon si Kyle, nakakalasi ko noon dahil pareho kami ng course na kinuha. Maayos naman yung pakikitungo sa akin ni Kyle at kapag nakukulangan siya ng pambayad sa dorm namin ay pinapahiram ko muna at binabayaran din naman ako kaagad nito. Nagdaan ang mga araw na naging ilag siya sa akin kaya tinanong ko siya kung ayos lang ba siya. Pero sinabi ni Kyle sa akin na hindi siya papatol sa akin dahil straight siya. Nagtaka naman ako sa sinabi niya kaya tinanong ko ito kung anong pinagsasabi niya. At doon na nga niya na ikwento na noong gabi raw na nag-shower siya ay biglang pumasok daw ako sa CR na nakangiti lang. Pinapalabas naman daw ako ni Kyle pero nakangiti lang daw ako. At noong sumigaw na daw siya ay lumabas na raw ako pero nakangiti pa rin daw ako. Sinabi ko naman na noong araw na yon ay wala ako dahil umuwi muna ako sa bahay namin para maglaban ng mga damit ko. Tuwing weekends talaga ay umuwi ako sa bahay namin. Dala-dala ang mga labahan ko na damit. Nagtaka naman si Kyle dahil alam niyang gawain ko yun kapag weekends na. Bumalik din naman ang closeness namin nang maliwanagan siya sa paliwanag ko. May time noon na absent ako dahil sa nilalagnat ako. Pabago-bago kasi ang panahon noon kaya dinapuan na ako ng lagnat. Nauna si Kyle na pumasok at sinabi ko pa sa kanya na a-absent muna ako dahil parang hindi ko kakayanin na pumasok at i-excuse muna ako sa professor namin. Pagka-uwi nun ni Kyle ay nadatnan ako nito na kumakain ng Payless at nakabalot pa sa akin ang kumot. Kaya nagtaka naman ito at tinanong kung anong oras daw ako pumasok. Sinabi ko naman sa kanya na buong araw akong nasa dorm dahil hindi ko kaya na pumasok sa klase namin. Nagulat at natakot naman nun si Kyle at kinuwento sa akin na pumasok daw ako sa klase namin at late pa noon kaya hindi na niya ako na excuse. Tahimik lang daw ako sa klase at kapag kinakausap daw ako ni Kyle ay nakangiti lang ako na parang ewan kaya natakot daw siya sa akin. Umalis din daw ako noong last subject na namin. Napagalitan pa raw ako ng professor namin dahil lumabas lang daw ako basta-basta. Kaya sinabi niya sa professor namin na nilalagnat daw ako. Kaya baka pupunta lang daw ako sa clinic. Nagulat din naman ako sa nalaman ko at inamin na nasa dorm lang ako buong oras habang pumasok si Kyle. Baka doppelganger mo yun? Tanong nito sa akin. Kaya napatangu-tangu na lang ako sa sinabi niya dahil hindi ko rin sigurado kung ano yon. Lumipas ang mga araw na palaging may nakakakita sa akin kung saan saan. At ang malala dito ay noong pumasok daw ako sa office ng mga professor. Exam pa naman namin noon. Kaya ang hinala nila ay kinuha ko yung key answer sa exam namin. Napatawag noon ang mga magulang ko dahil sa bintang na ako yung pumasok sa office nila. Dinepensahan ko naman yung sarili ko na noong mga oras na yon ay nasa library ako na nasa second floor at kasama ko ang mga ibang kaklase ko pati si Kyle na nagre-review. Pinatunayan din naman ng librarian yung sinabi ko at pinagkumpara pa nga nila yung kuha ng CCTV at yung sinabi ng librarian. Hindi ako naparusahan nun. Pinagamot na rin ako nila mama sa manggagamot dahil delikado raw na magkaroon ng doppelganger. Pagkatapos akong magamot ay hindi na rin ako napaglaruan ng doppelganger ko. Wala na rin nagpaparamdam kay Kyle na kamukha ko. Sana mabasa niyo itong karanasan ko at maraming salamat po sa araw-araw na pag-upload ng stories niyo, Sir Van.
Magandang araw sa mga nakikinig sa Malikmata Channel at kay Sir Van. Bale, nagtatrabaho ako dito sa Taguig. Kaya naghanap ako ng paupahan dito. At may nahanap akong dorm na may kalapitan sa trabaho ko. Mura lang naman ang renta at studio type rin ito. Kaya naman nagandahan ako ng sobra. Unang gabi ko pa lang doon ay may naririnig na akong iyak sa katabi kong unit. Kaya inakala ko naman na baka may bata o baby na nandoon na umiiyak. Kaya pinalagpas ko muna yon dahil unang gabi pa lang naman. Pero noong sumunod na mga gabi na walang humpay na pag-iyak ang naririnig ko, ay kinatok ko na yung katabing unit ko at sinabihan na patahanin niya yung batang nandoon dahil naririndi na ako at hindi na makatulog ng maayos. Tiningnan lang naman ako nito at tinanong kung anong pinagsasabi ko. Kaya naman pumasok ako sa unit niya at doon ko lang nakita na walang bata o baby sa kwarto niya. Kaya sinabi ko na may naririnig akong mga iyak na nanggagaling sa kwarto niya. Pero tumanggi naman yung lalaki at sinabi na wala pa itong anak at mag-isa lang siya na umuupa sa unit na yon. Humingi naman ako ng pasensya at bumalik na sa unit ko na naguguluhan. Dahil siguradong sigurado ako na nasa kwartong yun nanggagaling ang mga iyak na naririnig ko. Isang araw noon, inanyayahan ko yung katrabaho ko na doon muna matulong sa amin dahil nag-overtime din ito sa work namin at masyadong late na rin yon. Natulog kaming dalawa sa kama ko dahil malawak din naman ito para sa aming dalawa. Magmamadaling araw na noon, nang marinig ko ulit yung mga iyak at napakiramdaman ko naman na nagising si Gladys, yung katrabaho ko na nakitulog sa akin. Ginising ako nito. Pero nagtulog-tulugan na lang ako para bukas na lang namin pag-usapan ang dapat pag-usapan. Kinabukasan din noon, nang nasa office na kami at break time, ay inopen ni Gladys ang topic. Ang sabi niya ay nagising daw ito ng madaling araw dahil sa narinig niyang mga iyak. Baka raw nagising yung baby na nasa kabilang unit ng pinagdodorman ko. Nagulat naman ako sa sinabi niya. Dahil ang akala ko noon ay ako lang ang nakakarinig ng mga iyak na yon. Pero si Gladys din pala. Sinabi ko naman sa kanya na walang baby sa katabi kong unit. Kaya nagulat ito dahil totoo raw na may narinig itong mga iyak noong madaling araw. Inamin ko rin na ilang gabi na rin akong nakakarinig ng ganon. Noong wala akong pasok, ay pinuntahan ko yung landlady na nasa ibaba yung unit para magbayad ng upa. At para tanungin na rin kung sino ang may baby doon sa mga unit. Pinapasok naman ako ng landlady sa bahay nila. Tinanong ko na rin kaagad yung mga iyak na naririnig ko kung may pamilya bang nakatira sa ibang unit. Ang sabi ng landlady sa akin ay wala raw umuupa sa kanila na pamilya. Panay estudyante at may trabaho ang umuupa sa dorm na yon. Sinabi ko naman yung mga iyak na naririnig ko at napansin ko yung mukha niya na natakot. Kaya tinanong ko kung anong meron. Sinabihan naman ako nito na huwag daw ako matatakot sa malalaman ko dahil sa dorm na inuupahan ko ay may baby raw na pinalaglag doon ng sarili niyang ina. Nalaman daw nila noong may umupa na nauna sa akin dahil pagkapasok daw ng umupa ay nakita nila yung fetus sa gilid ng timba. Magmula rin daw noon ay may mga iyak nang naririnig yung umupa kaya umalis din daw ito kaagad at kaya rin daw na mura lang binigay sa akin yung renta. Sabi ko naman, hindi ako aalis kung ipapabless nila yung dorm ko at pinabless din naman nila kinabukasan. Gabi-gabi ko na rin pinagdadasal yung kaluluwa ng baby dahil kawawa naman sa sinapit niya. Hindi na rin pala ako nagdodorm ngayon doon. Noong makaipon kasi ako ay bumili na ako ng lupa at bahay sa subdivision. Naalala ko lang to nung mag-usap-usap kami ng mga barkada ko sa mga kwentong katatakutan. Kaya naisipan ko na rin na ipadala sa inyo, Sir Van. Magpapadala rin pala yung mga kaibigan ko ng kwento sa inyo dahil listener nyo rin po pala sila. Hanggang dito na lang po, Sir Van. Maraming salamat. Good afternoon, Sir Van. Alam nyo ba yung tawag sa entity sa UST na matangkad na maitim? Dahil konektado ito sa ikukwento ko sa inyo.
Nag-dorm ako noon sa UST kasama ang mga kaibigan ko sa isang unit. Pero noong tumagal ay lumipat na ako dahil gusto kong mapag-isa sa isang unit. Sa kadahilan ng dugyot ang mga kaibigan ko na sina Carl, Angelica, Sydney at Hans. Saka maiingay din sila kaya hindi ako makapag-aral ng tahimik sa urban. Iba-iba rin kasi ang course na kinuha namin. Kaya medyo may conflict talaga sa schedule at class namin. Nilipat ako ng mga magulang ko sa unit 3017. Dahil available yon at may kalayuan sa mga kaibigan kong maiingay. Tuwing alas 10 ng gabi ay palaging may kumakatok sa dorm ko. Kaya naman pinagbubuksan ko ito at sisigaw ng mga epal. Kasi akala ko ay mga barkada ko lang yon. Noong nakita ko sila sa hallway, ay kinumpronta ko sila dahil sa pangangatok sa unit ko. Nagkatingin na naman silang lahat at sinabi sa akin ng isa kong kaibigan na hindi sila pumupunta sa unit ko at tulog na rin daw sila ng mga oras na yon. Hindi naman ako naniwala kaya bumili ako ng maliit na kamera na nilagay ko sa itaas ng pintuan para makita ko kung sino ang nangangatok. Kinagabihan ding yon ay may kumatok na naman. Hindi ko na pinansin at natulog na lang. Pero katok pa rin ito ng katok na parang gigibain na yung pintuan ko. Kaya naman natakot na ako at tinawagan yung mga kaibigan ko. Dali-dali naman silang nagpunta sa unit ko at kumatok habang tinatawag ang pangalan ko. Kaya pinagbuksan ko sila. Kinuwento ko yung nangyari sa kanila at sa maliit na kamera na nasa pintuan ko. Kaya naman agad nilang kinuha yon para makita yung nakuhanan. Pinanood naming lahat yon at nagulat nang makita namin yung itim na anino na kumakatok sa pintuan ko. Kaya sinamahan nila ako dahil takot na rin ako ng mga oras na yon. Alauna ng madaling araw kami natulog noon at kaming mga babae ay sa kama ko at yung dalawang lalaki naman na kaibigan ko ay sa lapag. Naalimpungatan ako noong alas 3:30 ng madaling araw dahil sa pangangatok ulit. Pero nang imulat ko yung mga mata ko, ay kitang-kita ko yung black entity na nasa harapan ko na nakatayo. Parang binabantayan lang ako nito sa pagtulog. Pero natakot talaga ako noon kahit wala pa siyang ginagawa. Ginagalaw ko yung buong katawan ko. Pero parang hindi ito sumusunod sa akin dahil wala akong maigalaw kahit anong parte ng katawan ko. Nagising lang ako noong marinig ko ang mga sigaw ng mga babae kong kaibigan. Narinig daw nila ako na umuungol at parang nahihirapan na huminga. Kaya ginising nila ako kaagad. Sinabi ko sa kanila na nakapasok yung black entity at nasa harapan pa ito ng kama ko na parang pinapanood ako na natutulog. Natakot naman sila kaya inaya nila ako na doon muna sa unit nila magpalipas at sinabihan din nila ako na tawagan ko yung parents ko para sabihin yung nangyari. Pumasok na ako noon sa klase ko at may nalaman ako sa kaklase ko na si JM tungkol sa dorm na tinutuluyan ko dahil nalaman niya na doon ako nanunuluyan. May nagpapakita raw po talagang black entity sa floor na yon at sa hindi malaman na dahilan ay sa unit 3017 lang ito nangangatok. Kaya naman iniiwasan daw ng ibang nagdodorm ang floor at unit na yon. Tinanong din ako nito kung naramdaman ko na raw ba yung pagpaparamdam ng black entity na yon. Tumango na lang ako at pinayuhan ako ni JM na magdasal daw ako palagi at maglagay daw ng asin sa unit ko dahil pangontra daw ito sa masasamang element. Pagka-uwi ko ay ginawa ko kaagad yung sinabi ni JM at nagpasama sa ibang kaibigan ko para masaksihan kung effective ba yung payo sa akin ni JM. Noong alas 10 na ay nag-aabang ako ng pagkatok pero walang pangangatok na nangyari kaya natulog na kami noon. Pero bago kami matulog ay sabay-sabay kaming nagdasal at sa awa ng Diyos ay hindi ko na panaginipan yung black entity na yon. Dumating na rin sila mama noong weekend at may daladalang St. Benedict medallion. Binigay nila sa akin yung medallion. Isuot ko daw palagi para maproteksyonan daw ako sa mga masasamang elemento tulad ng black entity na na-encounter ko sa floor na yon. Natrauma naman na ako sa pangyayaring yon. Kaya bumalik ulit ako sa unit ng mga kaibigan ko. Tinutulungan ko na lang sila magligpit
at nakikisama naman na sila kapag nag-aaral ako. Fourth year na rin naman kaming lahat, kaya mas naging responsable na kami dahil graduating student na. Hindi naman na naulit yung nakakatakot na experience ko mula ngayon, dahil siguro sa binigay ni Mama na kwintas sa akin. Sana marinig ko ang experience ko na to sa channel nyo, Sir Van, dahil naging pastime ko na rin ang pakikinig sa channel nyo kahit matatakotin ako. Magandang araw po sa inyo, Sir Van. Tawagin nyo na lang po akong Ruby, taga Marilao, Bulacan. Pero galing talaga kami sa probinsya ng Antique. Dito na lang ako nakapag-aral ng high school hanggang sa magkolehiyo. Muli lang kaming nakatungtong ng Antique nang mamatay ang bayaw ni Mama. Asawa ito ng ate niya. Dahil bakasyon naman noon, ay umuwi kaming mag-anak sa probinsya ng Antique. Excited ako noon dahil matagal na rin hindi ako nakaka-uwi. Pagka-graduate ko kasi ng grade 6, ay agad na kaming lumipat sa lugar ni na Papa dito sa Bulacan. Namimiss ko na rin noon ang mga naging kaibigan at kalaro ko noong elementarya. Medyo malaki na rin ang pinagbago ng lugar. Taong 2000 pa kasi buhat nang umalis kami, at 2012 na nang makabalik kami doon. Yung ibang kaibigan ko ay may mga asawa na. Sinalubong kami noon ng mga kaanak namin nang makarating kami ng bayan. Namili kami ng mga kakailanganin bago umuwi. Bumuhos ang luha nang makarating kami noon ng bahay. Agad sinalubong ng yakap ni tita si mama. Nakiyakap na rin ako sa kanila noon. Nang papasok na kami ng bahay, ay agad kong napansin ang kabaong ni Tio Manuel. Nakasarado ito. Lumapit pa ako dahil baka ako na mali lang ako ng tingin. Pero nakasarado talaga ito sa pagtataka ko. Habang nag-aayos na kami noon ng gamit ni Mama sa silid na gagamitin namin, ay natanong ko siya kung bakit kailangang nakasarado ang kabaong ni Tito. Pero hindi rin daw niya alam. Tinanong din daw niya si Tita, pero wala itong sinasabi kung bakit. Napaisip talaga ako noon, Sir Van. Ang sabi kasi ay namatay daw si Tito sa sakit na hindi naman nakakahawa. Pero bakit ayaw naman nila ipasilip ang itsura nito sa kabaong? Kinagabihan noon, ay nandoon lang ako sa labas at nakikipagkwentuhan sa mga pinsan ko. Nagtaka pa ako noon dahil mag-uumaga na ay wala man lang isang bumisita sa burol. Kami-kami lang din ang nandoon. Kinabukasan noon, ay namalengke kami ni Mama. Saka ko lang naikwento sa kanyang napansin ko. Kahit daw siya ay nagtataka. Kilala rin naman daw ang pamilya nila sa lugar nila. Pero kahit kapitbahay, ay hindi lumalapit sa burol ni Tito. Habang namibili si Mama noon ng prutas, ay may kumalabit sa kanya. Kapitbahay namin yon at kaibigan din niya, si Tia Oseng. Binulungan nito si Mama. Humingi ito ng pasensya kung bakit hindi daw ito lumalapit sa burol. Tinanong pa nito si Mama kung alam daw ba ni Mama kung bakit nakasarado ang kabaong ni Tito. Kahit ako ay naging interesado sa sasabihin nito, kaya lihim din akong nakinig sa kinuwento nito kay Mama. Huwag na lang daw sabihin ni Mama na siya ang nagkwento. Hindi raw kasi sa sakit na matay si Tito Manuel. Sinunog daw ito sa barracks na tinutulugan nito. Isa kasi itong karpentero at nagtatrabaho sa kabilang bayan. Nagtaka daw nun si Tita kung bakit mag-iisang buwan na ay hindi pa umuwi si Tito. Sakalang niya nalaman na may nangyari na ditong masama. Nang may nagbalita sa kanya na natagpuan itong sunog sa barracks nito. Ang balibalita ay sinunog daw ito ng kasamahan nitong construction worker. May nakakita raw kasi kay Tito Manuel na nakasilip siya sa isang barracks. Barracks daw yun ang kasamahan niyang may kasamang asawang buntis. Ayon pa daw sa nakakita sa kanya, ay tumutulo daw ang laway niya at nanlilisik ang mga mata habang nakasilip sa bintana ng barracks. Parang takam na takam daw siya sa ipinagbubuntis ng babae. Nakarating daw ang kwento doon sa asawa ng buntis. Kumalat din ang balitang aswang si Tito. Lalo pang sumidhi ang pagdududa nila na aswang si Tito. Nang mapansin nilang ayaw nito sa bawang at maaalat na pagkain.
Yan daw ang umiikot na kwento sa barracks nila. Palihim nung kinausap ni Mama si Tita at bumunghalik na lang daw ito ng iyak. May napapansin na raw siyang kakaiba buhat nang umuwi si Tito mula sa Mindanao. Isinama kasi ito ng amo nito doon sa ginagawa nitong proyekto. Napansin daw nilang hindi na ito gaanong kumakain ng niluluto ni Tita at madalas daw itong lumabas pag malalim na ang gabi. Minsan na rin daw itong nakita ni Tita na naglalaway at namumula daw ang mga mata ni Tito. Sumagi na raw yun sa isip niya na nayanggaw si Tito. Pero ayaw lang niyang tanggapin. Kaya daw siguro bihira na lang itong umuwi. Nang mailibing si Tito, ay kami-kami lang din ang nandoon. Takot ang mga kakilala nila na lumapit sa di ko maintindihang dahilan. Nakakalungkot man ay tinanggap na lang nina Tita ang nangyari. Ang importante daw ay walang nasaktan si Tito Manuel at walang nahawaan sa kanila. Talagang sinarili nito ang nangyari. Kahit na nakakatakot ang tinago nitong lihim na pagkatao, ay patuloy itong naging mabuting ama at asawa sa kanyang pamilya. Hello po sa inyo, Kuya Ban, at sa lahat ng viewers, subscribers at listeners nyo. Naway lumago pa lalo ang channel nyo. Just call me Justin. Babae po ako at isang horror fanatic sa Philippine horror community. Recently lang ay may naikwento sa akin ng nobyo kong si Patrick. Excuse me po sa mga walang jowa dyan. By the way, itong kwento niya ay tungkol po sa kamag-anak nilang namatay sa hindi maipaliwanag na dahilan. Tawagin na lang po natin siyang Mang Boy. Si Mang Boy ay isang magtotroso, kaya naman siya ang tinatawag dito sa amin kapag may ipapaputol na puno. Araw yun ang mga patay, nang may kumausap sa kanyang putuli ng isang puno ng akasya na nakadikit na sa isang puntod. Pagagawa na daw kasi ito ng musileyo. Kwento ni Pat ay hindi daw nun pinayagan si Mang Boy ng asawa niya na putuli ng punong yon. Marami kasi ang nagsasabing pinaninirahan yun ng engkanto. Tinawanan lang daw yun ni Mang Boy. E di sana raw na engkanto na yung mga dumadaan doon at umaapak ng ugat nito. Ganon din yung mga pumupunta sa mga puntod na malapit doon. Ang totoo ay hindi raw talaga matanggihan ni Mang Boy ang may-ari ng puntod na nagpapaputol sa kanya ng puno. Malaki daw kasi ang ibabayad nito sa kanya. Basta mawala lang daw ang punong yun na sagabal sa ipapagawa nitong musileyo. Kaya naman agad din itong inumpisang putuli ni Mang Boy. Kwento ni Mang Boy sa anak nito na pinsan ni Patrick na siya ring nagkwento kay Patrick. Nangangalahati pa lang daw ang napuputol niya sa puno ay bigla daw nanigas ang kamay niya. Sunod ay ang buong katawan na niya at bigla na lang daw siyang nanghina. May nakakita daw sa kanya nung tulalang nakasandal sa puno. Nasa tabi daw ang daladala nitong chainsaw. Buti na lang at hindi naman daw siya nun nasugatan. Agad daw siyang dinala sa ospital. Nagka mild stroke si Mang Boy, kaya siya na mahinga muna ng mga ilang araw. Sinunod naman niya ang bilin ng doktor. Mahigit 2 linggo rin ang pahinga niya. Bumuti-buti na ang pakiramdam niya, kaya siya nakapagkwento nun sa pinsan ni Patrick. Ayaw na raw sana niyang ipagpatuloy ang pagpuputol ng puno, pero nahihiya naman siya sa nakiusap sa kanya. Sinamahan na siya nun ng anak niya para may tutulong sa kanya kung sakaling kailanganin niya. Kwento ng pinsan ni Patrick. Nag-uumpisa pa lang nung mag-chainsaw si Mang Boy nang bigla na lang daw itong napahinto. Sa pagtataka raw ng anak nito ay parang naninigas na raw si Mang Boy sa kinatatayuan nito. Hindi na rin daw ito makapagsalita ng maayos. Napansin ng anak niya na ngumiwi ang bibig niya, kaya nataranta na itong isugod siya sa ospital. Na-stroke ulit si Mang Boy at ang masama nun ay naging paralisado ang kalahating katawan nito. Ayon kay Patrick, nang dalawin nila si Mang Boy ay nakahiga lang ito. Hindi daw ito makagalaw dahil sumasakit daw yung bahagi na hindi paralisado. Namamaga raw yun. Pinatingnan na rin daw yun sa doktor, pero pinainom lang siya ng antibiotic
Bedsore lang daw yun. Pero habang tumatagal, napansin daw nila na medyo nagsusugat na rin daw yung kalahating katawan ni Mang Boy at unti-unti raw yung nagkakaroon ng amoy. Nang lumaon ay lalong lumala ang kalagayan niya. Lumaki na rin ang mga sugat at nagnanana. Sobrang baho na nung nanang lumalabas sa mga sugat nito. Ang nakakakilabot daw noon ay nang may makita daw silang uod na lumalabas sa mga sugat niya. Napapahiyaw na daw noon sa sobrang sakit si Mang Boy. Hindi na raw siya noon nadala sa ospital dahil agad din siyang binawian ng buhay nang pumutok ang isang malaking sugat niya sa likod. Ang dami raw nung lumabas na nana, dugo at maliliit na uod. Hindi raw maipaliwanag ng doktor na tumingin sa kanya kung anong sanhi ng mga sugat na yon at kung bakit pinanirahan ito ng maraming uod. Nang i-embalsamuhin na daw si Mang Boy, ay napansin nilang matigas ang balat nito sa likod. Para daw yung kahoy. Medyo nahirapan pa daw sila dahil grabe ang amoy ng mga sugat niya. Sobrang nakakasulasok. Hindi na raw nila pinatagal ang burol at agad siyang nilibeng. Wala daw kasi gaanong makalapit sa kabaong nito dahil malayo pa lang ay maaamoy na ang masangsang na amoy mula rito. Wala ring tumatagal na magbantay dahil hindi matiis ang amoy. Nang mailibing si Mang Boy, saka naman nila nalaman nun na nagkasakit din yung taong nagpaputol sa kanya ng puno. Simula nun ay wala na talagang may nagtatangkang putulin ang punong yon ng akasya. Sa takot na sila naman ang bigyan ng pinsala ng kung anumang elementong nakatira sa punong yon. Mapagpalang araw po sa inyo, Sir Malikmata, at sa lahat ng tagapakinig ng inyong channel. Nais ko po sanang ibahagi sa channel nyo itong kwento tungkol sa sementeryo namin. Hindi naman siya gaanong creepy, pero misteryoso kasi ang mga nangyayari dito. Dati raw kasi, ay tapunan talaga ito ng mga nasa salvage. Dito rin madalas may nangyayaring panghahalay at pagpatay. Kumbaga mariit po ito, o haunted. Kaya sinasabing maraming ligaw na kaluluwa ang gumagala dito. Tawagin nyo na lang po pala akong Rhea. Simula pagkabata, ay dito na kami naninirahan, malapit sa sementeryo. Kaya ganun na nga lang ang takot naming tatlong magkakapatid na lumabas ng bahay paggabi na. Isa pa ay pinagbabawal din sa amin ang pumunta sa loob mismo ng sementeryo. Dati kasi nung sa elementarya pa lang ako, ay dito kami madalas maglaro. Nasa high school na ako noon nang may mabalitaang may nakitang bangkay sa mismong ibabaw ng isang puntod doon. Yun pa namang puntod ay libingan ng babaeng namatay sa panggagahasa. Yung bangkay ng lalaki na nasa edad 30 pataas ay misteryosong nakapatong doon mismo sa puntod ng babae. Dilat daw ang mga mata nito na parang takot na takot. Nakanganga din ito na parang namatay sa takot. Nalaman naming inatake raw sa puso ang ikinamatay nito. Sumunod na pangyayari na ikinagulantang namin ay nang makarinig kami ng putok mula mismo sa loob ng sementeryo. Gabing-gabi na yon at nagising na lang kami dahil sa ingay na parang tunog ng barel. Natakot kami noon dahil baka mapadpad sa bahay namin kung sino man yung nagpaputok. Maya-maya noon ay nakarinig na kami ng sigaw mula sa loob ng sementeryo. Sinabihan kami nun ni Papa na ilak ng mabuti ang mga pinto at bintana. Huwag na daw kaming sumilip at piliting makatulog. Kinabukasan noon, ay agad na pumunta si na Mama sa kapitbahay namin. Tinanong nila kung may narinig din ba ang mga itong nagkakagulo sa loob ng sementeryo. Yun din nga raw ang kinatatakot nila. Nagtawag na nga raw sila ng pulis dahil baka may namatay o nasaktan. Agad namang nagkagulo noon nang may makita na namang bangkay sa ibabaw ng isang puntod. Sa pagtataka namin ng Sir Malikmata, ay isa puntod pa rin yun ng babaeng namatay sa rape. Isa pang pinagtatakan namin noon ay yung bangkay ng lalaki ay pareha sa naunang bangkay na nakita. Nakanganga at dilat na dilat ang mga mata. Ang pinagkaiba lang ay may hawak-hawak itong barel. Kwento pa ni Papa na narinig niya doon sa nag-imbestiga
na ilang beses na paputok yung barela. Kaya inaasahan nilang may makita pang ibang bangkay doon na may tama din ang barela. Pero wala. Kahit kami noon ni na Papa ay natanong kung anong narinig at nakita namin. Parehas lang din ang naging sagot namin. Tunog ng barela at pagsigaw. Isang malaking palaisipan sa kanila kung bakit sa dinami-rami raw ng puntod na babagsakan ng mga bangkay, doon daw talaga sa babaeng ginahasa. Inisip pa nila noon na may naghihigante para dito. Pero wala silang maisip na suspect o person of interest ng mga panahong yon. Palaging dead end ang kaso. May nagsabi naman noon na baka ganti na raw yun ang multo ng biktima ng rape. Bata pa ako na mangyari ang panggagahasang yon. Sabi-sabi ng ilang kapitbahay namin ay nagmumulto daw ang babaeng biktima. Pero hindi naman kami naniniwala dahil di naman namin nakikita. Pero ang di ko inaasahan, Sir Malikmata, ay itong nangyari sa akin. Ni sa hinagap ay hindi ko naisip na magiging biktima rin ako ng misteryosong ito. Isang gabi po noon, Sir Malikmata, hindi ako makatulog. Hindi ko alam kung bakit bigla ko na lang nung naisip ang tungkol sa babaeng ginahasa. Nakaramdam ako ng panlalamig noon at kilabot. Ako na lang ang gising sa amin. Pakiramdam ko noon ay parang may humahatak sa akin para tumanaw sa bintana. Sakto pagtayo ko noon sa harapan ng bintana ay umihip ang malakas na hangin. Doon na parang naging blanco ang lahat. Nagising ako kinabukasan noon na nasa may higaan ko si Mama. Nakatunghay ito sa akin at dinampi nito ang kamay sa noo ko. Wala na daw akong lagnat. Ang nangyari noon, Sir Malikmata, ay gabi-gabi na lang akong parang nananaginip na nakadungaw sa may bintana. Natatanaw ko daw ang sementeryo at doon ay may nakita akong isang babae. Ganun palagi at magigising na lang ako na nakatunghay si Mama sa akin at nag-aalala. Inaapoy daw ako ng lagnat tuwing gabi. Naikwento ko sa kanya ang palaging laman ng panaginip ko. Pinatingnan niya na ako nun sa manggagamot. Isang kaluluwa raw ang nagambala ko na siyang gumagambala na rin daw sa akin. Naalala ko noon nang mapag-usapan ng tungkol sa babaeng nagahasa at sa misteryong nangyayari sa sementeryo namin. Napagtripan ko nung maglaro ng Spirit of the Coin na mag-isa. Para sa akin ay wala lang yon. Nagunwari lang akong nagtatawag ng kaluluwa. Pero hindi ko naman yun sineryoso dahil di ko naman tinuloy. Sinabi ng manggagamot na may mga kaluluwa daw na patuloy na di matahimik. Kaya iwasan daw ang paglalaro ng mga ganong bagay. Pinagsindi niya ako noon ng kandila at nagpaalay din siya ng dasal sa lahat ng kaluluwa sa sementeryong yon. Sabi pa ng manggagamot ay pasalamat daw ako at hindi ako nasapian. Sadyang may mga kaluluwa raw kasing gustong sumanib para makapaghigante. Mayroon ding patuloy na naghahanap ng hustisya. Katulad na lang daw ng babaeng naghahasa sa sementeryo. Nang banggitin niya yon, ay nagtaasa na lang ang balahibo ko sa batok. Paano kasi, ay pangalan ng babaeng ginahasa ang tinawag ko sa Spirit of the Coin. Hello po sa inyo, Kuya Van Malik. Ako po si Erwin, taga Dumaguete City. Nakafollow po ako sa inyo sa Facebook at nakasubaybay din po ako sa mga uploads nyo. Kaya sana ay mailahad nyo itong ipapadala ko sa inyo. Itong kwento ay matagal nang naikwento sa akin ng tatay ko. Tungkol po ito sa kapatid na babae ng lolo niya na isang manggagamot. Tawagin na lang po natin siyang Lola Auring. Isa daw itong magaling na manggagamot. Napakarami na raw nitong napagaling na pasyente niya. Yung mga nakulam, nabarang, naaswang, o naengkanto ay napapagaling daw niya. Nasa elementarya pa lang daw noon si natatay. Natatandaan daw niyang natutulog ng ilang araw si Lola Auring na walang gising-gising. Hindi din daw ito ginigising ng lolo niya at hinahayaan lang na matulog ito. Sabi ay naglalakbay daw ang kaluluwa nito sa ibang dimensyon dahil may kaibigan daw itong puting engkanto. Hindi ako makapaniwala sa mga kwentong ito ni tatay. Pero sabi niya,
kahit siya ay hindi makapaniwalang totoo mga yon. Minsan ay sumama si tatay kay lolo na puntahan si Lola Oring. Nasa kasukalan ng bundok ang bahay ni Lola Oring at sadyain ito kung puntahan. Ganun na lang daw ang takot niya noon nang makita si Lola Oring na pinapanood ang pag-aaway ng dalawang ahas na kobra sa harapan niya. Nang makita raw sila ni Lola Oring, ay agad ding tumakbo palayo ang dalawang ahas. Kwento daw ni Lola Oring ay mga kaibigan daw niya yon at hindi daw sila nag-aaway kundi nagtatalik. Lalo raw pinanayuan ng balahibo si tatay. Kahit na kaibigan daw niya yon sa ngalan ng kobra na yon, ay kinikilabutan daw siya. Tinawanan lang daw siya ni Lola Oring. Doon daw natulog si tatay kinagabihan kina Lola Oring at doon daw niya naranasan ang nakakatakot na pangyayari sa tanang buhay niya. Mga bandang alas 10 daw yon nang makarinig sila ng kaluskos sa bubungan ng bahay. Maya-maya daw ay parang may malaking ibon na pumaikot-ikot sa buong bahay ni Lola Oring. Pumuhunin na rin daw ito kaya natakot na nun sina tatay. Nag-iingay na daw si Lola Oring nun at pinagbabantaan na niya kung sino mang nag-iingay sa labas. Matabang bata raw si tatay at madalas na batiin. Kaya madalas din daw siyang ipagamot nun kay Lola Oring. Nang gabi daw na yon, ay nalaman nila na si tatay ang pakay ng aswang na naengkwentro ni Lola. Hindi raw sila nito tinantanan buong gabi. Kaya kinabukasan ay pinauwi daw ni Lola sina tatay. Naiwan daw itong mag-isa sa bahay nito. Nag-alala daw nun ang lolo ni tatay dahil napansin niyang nangayayat bigla si Lola at medyo nanghihina ng huling dalawin nila ito. Sa dami daw kasi ng ginamot nito ay maaaring sa kanya na bumalik ang ilang sakit. Ang inaalala pa daw ng lolo ni tatay noon ay baka balikan si Lola ng aswang na inaway niya. Nagkatotoo raw ang takot ng lolo niya. Ilang araw na raw kasi ay hindi pa nagpapakita si Lola Oring. Nagtaka na raw nun sina tatay nang hindi pa rin bumababa si Lola Oring para bisitahin sila. Taga ikatlong araw daw kasi ay bumababa ito ng bundok para mamili at manggamot. Inabot na raw ng 5 araw ay wala pa rin ito. Kaya pinasya na nilang puntahan si Lola Oring sa bahay nito. Ganun na lang daw ang panlulumo nila nang makitang wala ng buhay si Lola Oring. Nakabulagta daw ito sa kusina. Napansin daw ni Lolo na mayroon siyang mga kalmot sa kamay at binte. Pero ang sugat nito sa ulo ang maaring nagkitil sa buhay nito. Para daw yung tumama sa isang matigas na bagay o di kaya ay pinalo ng matigas na bagay. Magtatawag na raw sana sila noon ng punerarya nang may maalala si tatay. Naalala ni tatay noon na sinabi ni Lola kay Lolo na kapag namatay siya ay huwag na huwag siyang ipapaimbalsamo sa hindi nila malamang dahilan. Pero ganun nga ang ginawa ng lolo ni tatay. Binalot daw niya noon ng kumot si Lola at inihiga sa papag nito. Hindi raw nila pinaalam na patay na ito. Sinabi lang nilang nagkasakit at hindi na nakapanggamot. Unang gabi raw ay andoon sina tatay, ang tatay niya na lolo ko at ang lolo niya na kapatid ni Lola Oring sa bahay ni Lola Oring. Binabantayan ang katawan nito. Ilang sandali lang daw noon ay nakarinig sila ng nakakilabot na huni. Nagngangalit daw ito na parang gusto silang lusubin. Sinarado daw nila ang mga bintana at pintuan. Pero ganun na lang daw ang takot nila nang bumukas ang pintuan at nilawano ng isang itim na nilalang. Nagngangalit daw ito at mukhang galit na galit. Agad kinuha raw ni Lolo ang itak. Binuhat naman daw ng Lolo niya si tatay. Nakipagbuno raw nun si Lolo sa nilalang na yon at nasugatan daw niya ito sa braso. Agad daw yung umalis ng masugatan. Pinasya daw nilang umuwi kinabukasan. Sinarado daw nila ang bahay ni Lola at iniwan ito mag-isa. Hindi rin kasi nila ito mailibing agad dahil sa bilin nito na paabuti ng bangkay niya ng 29 days. Pag may lumabas na raw na langis sa katawan niya ay pwede na siyang ilibing. Mahigpit niyang ibinilin yon kaya kailangan daw sundin. Inisip pa daw noon ni Lolo na sobrang baho na noon ni Lola at maaaring unti-unti na rin siyang naaagnas noon. Pero lumipas daw ang ilang linggo nang balikan nila ito. Ganun na lang ang gulat at pagtataka nila
dahil parang wala man lang ditong nagbago, maliban sa parang kumintab pa ang balat nito, para daw yung nagmamantika. Nang haplosin daw yun ni Lolo, ay may nahawakan daw siyang parang langis. Yun na ang sinasabi ni Lola Oring. Inipon daw nila yun sa pamamagitan ng pagpahit ng balat niya at pagpiga sa garapon. May langis daw silang naipon. Ilang araw daw ang lumipas. Nang masaid na ang langis, ay inilibing na nila si Lola. Sa isang kahon lang daw nila ito nilagay at doon din mismo inilibing sa bakura ng bahay nito. Yung langis na yun ay nagsilbing gamot nila laban sa masasamang elemento. Kulong-kulo din daw yun kapag may umaaligid na aswang sa bahay nila. Nung huli ay napag-alaman din nilang taga doon din ang aswang na pumatay kay Lola. Nang kumalat yun sa lugar nila, ay bigla na lang itong nawala. 10 taon daw ang lumipas nang ipasya nilang ilipat na ang mga buto o kalansay ni Lola sa sementeryo kasama ng kalansay ng lolo ni tatay na namatay na din. Pero sa gulat nila nang hukayin ang bangkay ni Lola Oring, buo pa rin ito at parang ilang araw pa lang itong namamatay. Medyo pinagkaguluhan daw yun ng mga taga doon dahil baka nakakagaling daw ang katawan ni Lola Oring, kaya muli nila iyong inilibing. Ayaw na nilang maghirap pa ang matanda kahit nasa kabilang buhay na ito. Hanggang dito na lang po Kuya Van Malik. Maraming salamat po sa pagbabasa. Magandang araw po sa inyo Kuya Van at sa lahat ng inyong listeners at subscribers. Isa din po ako sa matagal nyo ng subscriber at palagi ko talagang inaabangan ng mga uploads nyo. At inaasahan ko rin na isang araw ay mapapakinggan ko itong ipapadala kong kwento sa channel nyo. Tawagin nyo na lang po akong Angie, taga Aklan. Itong kwentong ibabahagi ko sa inyo ay tungkol sa misteryong bumabalot sa paaralan namin sa sekundarya. May isa pong malaking groto doon na pilit iniiwasang puntahan ng mga tao, lalo na ng mga guro at estudyante. Groto yun ni Birheng Maria na pinaniniwala ang sinasapian ng isang black lady at marami pang elementong naninirahan doon. Ang sinumang pakitaan daw noon o makakita sa nilalang na yon ay nagkakasakit. Yung iba naman ay sinasapian. Saksi ako kung ilang estudyante na ang nakaranas na masapian at ang matindi kapag naumpisa na ang isa ay palipat-lipat na yon. Pagkatapos yung mga sinapian ay nagkakaroon ng karamdaman. Merong isang estudyante na tawagin na lang natin sa pangalang Mika. Nasa third year ako noon at siya ay nasa first year pa lang. Galing Maynila si Mika at baguhan lang sa lugar namin. Pero taga dito sa amin ang mga magulang niya. Doon lang siya pinanganak at lumaki. Pinsan niya ang isang kaklase naming si Jeric. Kaya nakilala na din namin siya at nakakabatean pag nagkakasalubong. Maganda si Mika, maputi na pitit. Maraming ang higher year ang nakakagusto sa kanya. Mabait din siya at palangiti. Pero nagtaka kami noon, nang isang araw ay makasalubong namin siyang matamlay. Palabati pa naman si Mika sa mas nakakatanda sa kanya. Pero nang araw na yon ay nilagpasan lang niya kami. Nagtanungan kami noon ng ilang kaklase ko kung anong nangyari sa batang yon. Tinanong din namin ng pinsan niya kung anong nangyayari kay Mika. Hindi raw niya alam. Baka raw broken hearted, biro pa nito sa amin. Nagulat na lang kami noon na magtanghalian ay nagkagulo sa classroom nila. May sinapian daw at yun ay walang iba kundi si Mika. Napasilip na kami noon sa bintana ng classroom nila. Ang daming estudyante rin ang nakikiusyoso. Pumasok si Jeric sa classroom at tinanong ang guro ni Mika kung anong nangyayari sa kanya. Kahit ang mga gurong nandoon ay natataranta. Nakaupo lang si Mika sa upuan nito at pailing-iling. Parang may itinataboy itong bumubulong sa kanya. Maya-maya ay nagwawala ito na parang may langaw o lamok na gumugulo sa tenga niya.
Ilang beses niyang natampal ang tenga ng talian ni Jeric ang mga kamay niya. Bigla niya nung pinanlisikan ng mga mata si Jeric. Nanggigigil ito at nagkikiskisa ng mga ngipin niya. Nagsabi ang guro nila na nagpatawag na ito ng pare. Parang asong nauulol nun si Mika dahil nagnangalit ito at naglalaway. Dumating ang pare at pinalis kaming lahat na umuusyoso. Matagal din daw bago nahimasmasan si Mika. Kwento ni Jeric. Iba-ibang boses daw ang narinig niyang lumabas kay Mika. Saka ito nawala ng malay. Pawis na pawis daw ito ng magising. May suot na siyang kwintas na krus noon nang makita namin. Kinamusta namin siya. Akay siya noon ni Jeric at hinatid na muna siya sa bahay nila. Bumalik ng tanghali si Jeric at pinagkaguluhan namin siya. Tinanong namin kung bakit sinapian si Mika. Kwento ni Jeric. Noong uwian ay dumaan daw pala ito ng groto. Nakita raw niya ito nang nasa gate na. Tinanong pa nga raw niya kung saan ito nagpunta. Hindi daw siya sinagot ni Mika. Napansin niyang parang wala daw ito sa sarili. Yun pala ay napakitaan na ito ng sinasabi nilang sumasapi sa groto. Nang lubusang gumaling si Mika, ay nilipat siya ng ibang paaralan sa Maynila. Pabisibisita na lang siya dito sa amin. Marami pang pangyayari noon ng pagpapakita, pagsapi at pagkakasakit ng mga estudyante bago tuluyang lagyan ng mataas na bakod ang groto. Siniguro nilang wala nang ibang makakapasok doon. Hi po sa inyo, Sir Van. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jennifer, isang college student na mahilig sa horror stories at naligaw sa channel nyo. Ngayon ay masugid nyo na akong taga-subaybay. Sana lang po ay mapansin nyo itong ipapadala kong kwento. Ito ay tungkol sa kaibigan kong si Ami na nakaranas ng matinding sakit ng dahil sa bulalakaw. Usap-usapan na noon sa paaralan namin sa high school na may isang puno doon na madalas makitaan ng bulalakaw. Pwedeng ang pagpapakita raw nito ay swerte o maghahatid ng kamalasan at sakit. Nagkaroon ng event noon. Doon din naraos ang provincial meet. Kasali kami pareho sa mga pa-contest. Ako sa flower arrangement at siya naman ay sa vegetable salad making. Gustong-gustong manalo noon ni Ami. Makakapunta raw kasi siya sa ibang lugar kapag nanalo siya. Niyaya niya ako noon na samahan siyang sumilip doon sa punong sinasabing dinadaanan ng bulalakaw. Baka daw pwede siyang humiling. Tinawanan ko naman siya noon dahil mukha talaga siyang desperadong manalo. Hinila niya ako at pinuntahan nga namin yung punong yon. Pero agad akong nakaramdam ng kilabot. Kaya niyaya ko na siyang umalis. Doon lang daw muna siya saglit. Hindi pa naman daw nagsisimula ang pa-contest. Gabi na noon, mga alas 7 siguro yon at halos katatapos lang naming maghapunan. Ginawa nilang gabi ang pa-contest at araw naman ang mga sports. Malapit lang naman ang punong yon sa tinutuluyan naming classroom. Maya-maya noon ay nakita naming humahangos na dumating si Ami. Pagkasabi niya na nakita niya yung bulalakaw ay bigla na lang siyang sumuka. Pero hindi nang kinain niya, Sir Van, kundi sumuka siya ng dugo. Sa takot namin ay napasigaw talaga kami noon ng malakas. Nagsipagdatingan ang ilang mga gurong nandon. Agad nang hina noon si Ami at hindi makapagsalita. Naduduwal daw siya sa tuwing ibubuka ang bibig. Nang minsang sinubukan niyang magsalita, ay muli siyang sumuka ng dugo. Nataranta na noon ng mga guro. Pati kaming mga kaibigan niya ay nagsipag-iyakan na. At natakot na rin sa kalagayan ni Ami. Kung ano-ano na nga ang tumatakbo sa utak ko noon. Hindi din noon makaiyak si Ami dahil nararamdaman niyang bumubulwak sa bibig niya yung dugo kapag napupwersa ang mukha niya. Agad siyang sinugod nun sa ospital. Kwento ng guro namin ay dinaretso siya sa emergency room. Hindi ako noon nakasama dahil nagsimula na noon ang pa-contest na sasalihan ko. Lumipas ang ilang oras daw noon bago nila nalaman ang result ng laboratory at check-ups niya. Sa pagtataka nila,
Eh negative daw lahat yon. Hindi rin matukoy kung anong sanhi ng pagsusukan niya ng dugo. Wala siyang internal bleeding o anumang internal damages o disease. Nilipat daw siya nun sa ward nang dumating ang nanay niya. Nagtanong ito kung anong nangyari kay Ami pero walang maisagot ang guro namin. Nang matapos ang contest na sinalihan ko, ay agad akong nagpahatid sa ospital. Naabutan ko nun ang nanay ni Ami. Iyak ito ng iyak dahil hindi pa nagigising si Ami. Nakadextrose ito. Tinanong daw siya ng doktor kung papayag siyang ipasok si Ami sa ICU para matingnan kung ano ba talaga ang sanhi ng pagsusukan nito ng dugo. At kung papayag din daw ang nanay niya, ay papasakan nila ng tubo si Ami. Wala raw na intindihan nun si tita sa sinasabi ng doktor. Sinabi niya ang huwag muna at pag-iisipan pa raw nila. Malaking pera ang kakailanganin kung sakaling matagalan siya doon at makabitan ng tubo. Tinanong niya ako nun kung ano ba talaga ang nangyari kay Ami. Sinabi kong pumunta lang siya sa punong pinapakitaan daw ng bulalakaw at pagbalik niya ay sumuka na siya ng dugo. Napasign of the cross nun si tita. Pinakiusapan niya ang doktor na kung pwedeng ilabas si Ami kapag nagising ito. Basta daw pumirma siya ng waiver na walang pananagutan ng ospital kapag may nangyaring masama kay Ami. Pumayag nun si tita. Nang magising si Ami, ay hinandaan niya ito para ilabas. Dumiretso na daw sila nun sa isang albularyo. Pero ilang araw nang matamlay si Ami at hindi pa rin daw ito gumagaling. Ilang albularyo na ang pinuntahan nila hanggang sa ipasya nilang ibalik na muna siya sa ospital. Pero tumawag daw ang asawa ng kapatid niya na may kakilala itong magaling na manggagamot. Pagkasabi nun, ay agad naman daw pinatanggal ni tita ang mga nakakabit kay Ami. Pinuntahan daw nila ang sinasabi nitong manggagamot. Isa daw yung babaeng may mapuputing buhok. Sabi daw ng manggagamot, buti na lang daw at di pa nauubos ang laman ng dextrose. Sa oras daw na naubos yon, ay mamamatay na din daw si Ami. Grabe ang pinsalang nagawa sa kanya ng bulalakaw. Hindi daw totoong may swerte din kapag nakita ito, kundi sakit at kamatayan daw ang hatid nito sa kung sino man ang makakakita dito. Ilang araw lang noon at gumaling si Ami, pero hindi na siya nakasali sa paligsahan. Pinaputol ang punong yon at sinunog ang katawan at mga sanga nito. Simula naman noon ay wala nang nababalita ang may dumadaang bulalakaw sa punong yon. Baka nga nagkataon lang din yung pagkakita doon ni Ami. Magandang araw sa inyo, Boss Ban. Tawagin nyo na lang akong Neril. Wala na sigurong mas nakakasura pa sa guro o principal na masungit na nga, palamura pa. Yan ang naranasan namin nun sa substitute principal namin na tawagin na lang nating Miss Laura. Galing sa ibang bayan si Miss Laura at mukhang sapilitan ng paglipat niya sa school namin. Ewan, basta yun ang nararamdaman namin mga estudyante na minsan na niyang namura at nasungitan. Sobrang ganda ng araw ko noon. Nakita ko si crush sa may gate at nakasalubong ko ang paborito kong teacher na babae. Pero nang naglalakad na ako sa hallway noon, kung mamalasin ay makakasalubong ko si Miss Laura. Siguro ang edad niya, di pa naman siya senior pero mukhang menopause na. Mga sa 50 mahigit siguro kung di ako nagkakamali. Ayun na nga po. At nakasalubong ko siya na muntikan na akong napausal ng dalanging huwag siyang magsusungit. Nag-good morning ako sa kanya. Hindi siya kumibo. Pero paglagpas niya sa akin, narinig kong bumubulong-bulong siya na plastic daw ako. Hindi ko alam nun kung matatawa o mabubwisit ako sa kanya eh. Hindi ko na lang siya nang nilingon. Ganon siya ka-weirdo o kapraneng na hindi namin maintindihan kung bakit hinahayaan siyang ganon. Pero sabi ay mabait naman daw yon at parang dumaan lang sa matinding depression. Naiintindihan na sana namin. Pero isang araw ay nakita na lang namin siyang may pinapahiyang estudyante. Babae pa naman yon at nakapanliliit talaga ang mga sinasabi nito sa estudyanteng yon. Nalaman na lang namin ng ilang araw ang lumipas
ay hindi na pumapasok yung estudyanteng pinahiya niya. Ang nakakagulat na balita ay nagbigti daw ito. Hindi niya raw nakayanan ang pamamahiya sa kanya. Ayon na din sa sulat na iniwan niya sa mga magulang. Nareklamo nila noon si Miss Laura. Nalipat ulit ito pero hindi nakulong. Nasaan ang ustisya? Ganun nung araw, Boss Van. Palakasan. Ilang araw lang nang mailibing ang estudyanteng yon ay kumalat ang balitang inatake sa puso ang tatay niya. Malala ang lagay nito sa ospital. Muli nung bumalik sa paaralan namin yung nanay. Awang-awa nga kami noon dahil parang hindi na ito natutulog o kumakain. Kaya kahit tapos din ako sa baon noon ay inalok ko rin ito ng binili kong banana cue. Tinanong niya kami kung kaklasik kami ng anak niya. Pero mas matanda kami doon. Sinabi lang naming nakita namin ang pamamahiya sa kanya. Hindi lang namin alam ang dahilan. Pero may sumingit noon na estudyante. Sinabing nabangga lang daw yata ng anak niya si Miss Laura. Napaiyak noon ang nanay niya at nakita ko ring nagagalit ito. Ilang araw noon ay wala na kaming balita sa kanya. Ang sabi-sabi ay umuwi sila ng probinsyang mag-asawa. Sa lugar daw yun ng babae. Nang malaman ko kung saan ang probinsya nila, ay napalatak na lang ako. Napapatay kang principal pa ako noon. Expected ko na po ang mangyayari noon, Boss Van. Sikat kasi ang lugar na yon sa mga kulam at barang. Kaya hindi na ako nagulat ng mabalita ang dinapuan ng sakit si Miss Laura. Tinubuan ito ng butlig-butlig sa dila. Ilang araw lang daw ay lumobo yun at nagdana. Hindi na raw siya noon nakapasok dahil sa hiya. Pinagamot din naman daw siya. Pero nahirapan ang manggagamot na gamutin ang dila niya. Hindi daw tumanggi ang nangkulam sa kanya nang makausap ito ng manggagamot. Ang tanging hiling nito, hustisya para sa anak niya. Katakot-takot na paghingi daw ng tawad ang ginawa ni Miss Laura. Pero hindi daw siya pinatawad. Ibalik daw niya ang anak nila. Yan ang usap-usapan sa school namin, Boss Van. Di ko lang alam kung totoo. Basta nabalitaan na lang namin noon na lumala ang kalagayan ni Miss Laura at ilang buwan lang ay nawala na rin ito. Hindi ko alam ang mararamdaman ko. Naaawa akong napapasabing karma na rin niya siguro yon. Pero no one deserves to die, ika nga. Kaya siguro ipinagdarasal na lang namin noon ang kaluluwa nila para matahimik na sila pareho. High school life. Dito mo mararanasan halos lahat ng emosyon. Lungkot, saya, galit, selos, paghanga, at kung ano-ano pa. Pero di ko inaasahan na sa buhay estudyante ko sa high school ay makakaranas ako ng takot. Ako po si Leia, isang journalist sa school namin. Grade 12 na po ako at itong karanasan ko ay nangyari last year lang. Actually, hindi sa school namin, kundi sa ibang eskwelahan. Lumaban ako ng paligsahan sa pagsusulat sa ibang high school na di ko napapangalanan. Maganda yung school at marami na nga itong bagong buildings. Ang creepy lang ay yung likuran nito, which is sinasabing old cemetery. Hindi man makita ang kabuuan ng likod nito, kapag sumilip ka sa bintanang nakaharap doon, may makikita ka pa rin iilang sirang puntod. Sabi nila ay wala nang laman dahil nailipat na daw sa bagong sementeryo ang mga laman nun. But still, it creeps me out. Lalo na nang may magkwentong estudyanteng taga doon na may nagmumulto daw sa isang CR nila at sa isang abandoned classroom. Ayokong isipin at ayokong maranasan. Duwag po ako at ikakamatay ko ang makakita ng multo. But gladly, I am still alive. That was early morning. Alas 5:30 pa lang yata yun ng umaga at wala pa gaanong estudyante. Doon kami nanuluyan sa iilang classroom. Nagbalak kaming mag-jogging noon ng ilang kasamahan ko nang magpaalam muna akong magbabanyo. Hindi na ako nagpasama dahil nakakahiya. Bigla kasing sumama ang tiyan ko. Wala pa nung CR sa bawat classroom. Public CR pa lang ang meron. Kaya nagdali-dali akong naglakad sa unang CR na nakita ko.
Nakailaw naman yon. Pagpasok ko, ay hindi na ako tumingin-tingin pa. Tumuloy na ako sa isang cubicle. Buti na lang at may gripo, timba at saka tabo sa bawat cubicle. Nakahinga ako ng maluwag. Nang maya-maya noon, ay nakarinig ako ng mahihinang hikbi. Yung literal na multo sa banyo ang peg. Nung una inakala kong may estudyante talagang umiiyak. Kaya nagdali-dali na akong lumabas ng cubicle para tignan kung sino ang umiiyak. Nagtaka na lang ako noon nang makitang bukas naman lahat ng cubicle. Wala din akong nakitang dumaan sa cubicle na ginamit ko. Nasa unahan lang naman yon. Tiningnan ko pa isa-isa ang mga cubicle pero walang tao. Nang papalabas na ako noon, saka naman ako nakarinig ng pagsitsit mula sa likuran ko. Kinilabutan na lang ako nang muli kong marinig yung pagsitsit at masigurong sa loob nga ng CR yun ang gagaling. Paglingon ko ay may nakita na akong doong estudyanteng nakatayo at nakaharap sa akin. Wala akong makitang mukha nito dahil natatakpan yun ang sabog nitong buhok. Ang lakas na ng kabog ng dibdib ko noon para kasing may kakaiba sa kanya. Nang mapatingin ako sa bandang ibabang bahagi ng katawan niya, saka ako napansing nakapaa lang siya. Pagtingin ko ulit sa mukha niya noon, nakahawi na ang buhok niya at nakita akong literal na wala nga itong mukha. Doon na ako napakaripas ng takbo ng walang direksyon at kung saan-saan na ako noon napunta. Nang may bigla akong makasalubong na isang estudyante, napansin kong natatakpan ang mukha nito ng buhok. Para nang sasabog ang puso ko noon dahil ganun ang nakita ko sa banyo. Mabilis itong napadaan sa gilid ko. Napapikit na lang ako noon na madiin. Nararamdaman kong sobrang nanginginig ang buong katawan ko at para na akong iiyak. Bigla ding nanghina ang mga tuhod ko. Nang makalagpas siya sa akin, naramdaman ko talaga yung kakaibang lamig na dumaan. Dahan-dahan ko itong nilingon kahit para na akong hihimatayin. Hindi na ako makahinga noon ng maayos. Lalo akong tinakasan ng dugo noon nang makitang nakalutang ito. Hindi sumasayad ang mga paa nito sa lupa. Sa nakita ko ay di ko na nakayanan ang matinding takot. Nandilib na ang lahat sa akin. Kwento ng mga kasamahan ko ay nakita na lang nila akong nakabulagta sa isang daan. Putlang-putla daw ang mukha ko. Akala ng araw nila ay may sakit ako. Nang magising ako noon ay nandoon silang lahat sa klinik. Napatili ako noon nang maalala ko yung nakita ko. Nanginginig akong napayakap noon sa guro namin. Iyak ako ng iyak habang paulit-ulit at pautal kong sinasabing may multo. Pagkatapos ng paligsahan noon ay inuwi agad nila ako. Ayoko na kasing matulog doon at mamalagi. Sa tuwing naalala ko ang karanasan kong yon ay di ko pa rin maiwasang lakihan ng ulo at kilabutan. Magandang araw sa inyo, Boss Van, at sa lahat ng sumusuporta ng inyong channel. Ako po si Nicole. Nangyari itong karanasan ko noong nasa elementarya pa lang ako. Mayroon kaming classroom noon na bago ka makapasok ay may madadaanan munang puno ng sampalok. Nasa ikalimang baitang kami noon. Tandang-tanda ako kasi kapitbahay namin ang gurong gumagamit ng classroom na yon. Iniiwasan namin yung punong yon dahil sobrang dami talagang higad ang naglalaglagan mula doon. Delikado pa naman dahil kapag nakasagi ka lang kahit katiting na balahibo noon, tiyak katakot-takot na pamamantal sa balat ang mararanasan mo. Sobrang katipa naman. Hindi ko alam na maliban pa pala doon ay may nakatira din sa punong yon. Pag dumadaan kami noon ay nag-aasaran pa kami ng mga kaklase ko. May magtutulakan at magtatakutan. Basta ang ingay namin kapag dumadaan na doon. Nasisita nga kami ng teacher namin noon dahil ang gugulo daw namin. Isang araw noon, pagpasok namin sa classroom na yon, may isa kaming kaklase na panayang kamot. Grabe na ang pamamantal ng balat niya. Kaya pinahiran yun ng guro namin ng suka at asin. Pero parang lalo lang yung lumala. Maya-maya noon,
ay may isa na naman kaming kaklase na dumadaing na sobrang kate ng balat niya. Hanggang sa yung dalawa ay naging tatlo at yung tatlo ay naging apat. Hanggang sa lahat na kami ay nagsipagdaingan na makate ang buong katawan. Nataranta na nun ang guro namin. Humingi na siya ng tulong sa iilang guro. Ang natatandaan ko nun ay sobrang kate ng buong katawan ko. Kinamot ko yun ang kinamot hanggang sa magsugat. Nang di ko na makayanan ng sobrang kate dahil nag-iiyak na rin ako nun, ay bigla na lang daw ako nung nawalan ng malay. Hindi lang pala ako, kundi halos lahat daw kami ay sabay-sabay na nawalan ng malay. Pinatawag na nun ng mga magulang namin. Nahinto ang klase nun sa buong paaralan. Ilang ambulansya daw ang dumating. Pero may isang guro nun na hindi ko napapangalanan ang nagsabing hindi daw kami nagkasakit dahil sa higad, kundi pinarusahan daw kami ng kung sino mang nakatira sa punong yon ng sampalok. Sa lahat daw kasi ng section, ang section namin ang pinakamagulo at pinakamaingay. Siguro ay iparusa yon sa kakulitan namin. Gumaling naman kami nun nang mag-alay ang mga magulang namin ng pagkain. May itlog, manok at kung ano pa. Pinadasalan din nila ang puno. Sa pagkagulat namin noon ay parang pinahid lang noon ang mga pantal namin. Pinagsabihan kami na wag nang magingay kapag dadaan sa punong yon. Pinalagyan na rin yon ng bakod ni teacher. Sa pagtataka pa namin noon, Boss Van, nawala yung mga higad doon at yung mga dahon ng puno ay bigla ding lumago. Hanggang dito na lang po, Boss Van. Maraming salamat po at God bless sa ating lahat. Hi po sa inyo, Sir Van. Ako po pala si James, taga Caloocan. May isang paaralan dito sa amin na binalot nun ng misteryo dahil sa madaming estudyante ang sinasapian. Isa na ang kapatid ko sa sinapian doon. Tawagin na lang po natin siyang MM. Ang kwento ng ilan ay may isang black lady daw ang nagpapakita nun sa mga bata. Mga batang babae lang daw ang nagiging biktima nito. Nagulat na lang kami nun isang araw nang ipatawag si na mama sa paaralan ni na bunso. Kakaiba na raw kasi ang kilos niya at pananalita. Nagwawala rin ito bigla-bigla. Napansin na rin namin na tahimik lang siya kapag nasa bahay. Pero bigla-bigla na lang siya nung nagagalit. Sinasagot-sagot na niya si mama at papa sa edad niyang 10 taon. Nang di pa nalalaman yung dahilan ng pinaggaganon niya, inakala nila mama nun na nagtatantrums lang si MM, kaya hinahayaan lang nila ito. Pero isang madaling araw nun, nagisingan daw ni mama na naglalakad ang kapatid ko palabas ng bahay na nakayapak. Tuloy-tuloy lang daw ito na parang wala sa sarili. Mahina daw siyang tinawag nun ni mama, pero parang wala daw siyang naririnig. Ang ginawa daw nun ni mama ay sinundan siya kung saan siya pupunta. Baka daw kasi may ginagawa na itong kalokohan. Hindi daw niya alam noon na nakapikit si MM. Nagtaka pa daw siya dahil ang tinutumbok nitong puntahan ay ang paaralan nila na walking distance lang naman mula sa amin. Doon na daw siya pinigilan ni mama. Para ba daw itong nagulat ng maramdaman ang kamay ni mama? Nang makita ni mama ang itsura ng kapatid ko, ay nakaramdam na raw siya ng kilabot. Parang kagigising lang daw nito. Pero yung mata niya ay lubog na parang walang tulog. Tinanong niya raw yung kapatid ko kung naglalakad ba ito ng tulog. Nagtaka rin si MM kung bakit andoon na sila sa harapan ng paaralan nila. Pero maya-maya ay nabanggit niya kay mama na nananaginip daw siya. May tumatawag daw sa kanyang babae na nanggagaling sa paaralan nila. Ang akala daw niya ay sa panaginip lang siya naglalakad papunta dito. Yun pala ay nag-i-sleepwalk na siya. Kinabukasan noon ay hindi pinapasok ni mama si MM. Nilagnat kasi siya noon nang makauwi sa bahay. Pumunta si mama sa paaralan nila at tinanong kung ano ba ang nangyayari kay MM. Simula daw nung nagwala ito at nahimatay sa classroom nila ay nag-iba na ang ugali nito at kinikilos.
Ang akala lang daw nila dahil lang sa hindi nasusunod ang gusto nito, kaya ito nagwawala. Doon kinuwento ng guru nila na posible daw na sinasapian si MM ng Black Lady. At hindi lang daw pala si MM ang nasapian ng mga oras na yon. Madami daw sila. Magkakaibang grades at section. Hindi pa nila alam kung papaano nangyari yon at bakit nangyayari yon sa paaralan nila. Wala naman daw ginagawa ang mga bata. Magpapatawag na raw ng pare ang principal nila at papablisingan ulit ang buong paaralan. Pati ang mga batang sinapian ay ipapadasalan din nila. Sumunod na araw noon ay sinamahan ni Mama si MM sa paaralan. Noong una ay parang natatakot pa itong pumasok sa classroom nila. Doon daw kasi niya nakikita yung nakakatakot na babae na tumatawag sa kanya. Pero dahil nakita niya yung pare, ay pumayag na rin siyang pumasok. Nalaman nila Mama noon na yung mga sinapian daw ay yung mga nagtangkang maglaro ng Spirit of the Coin, Spirit of the Pencil, at Spirit of the Glass. Pero hindi naman tinatapos. Hindi namin akalain na kahit hindi naman seryoso ang paglalaro nun, ay makakatawag pa rin yun ng masamang elemento. O baka naghihintay lang talaga ang masamang nilalang na yon ng pagkakataon para sumapi sa mga bata. Gumaling naman ang kapatid ko, pero paminsan-minsan ay nananaginip pa rin siya ng masama. Pinatapos lang ni Mama ang klase at nilipat na siya nun sa ibang paaralan.